Bihira ka naman, Selena, oh. Noon na kaya mo pumasok ka sa pagsusundalo. Kaya ako nga pinasok tong trabahong to para mabigyan ka na maayos na buhay. Tapos ganito... Kuya, huwag ka naman magalit. Gusto ko lang din naman makatulong sa bayan. Parang ikaw at si tatay. Alam ko naman na isa rin siya sa mga dahilan kung bakit mo piniling magsundalo. Gusto mo lang palang tumulong sa bayan. Pwede naman yung kung magiging mabuting mamamayan ka lang. Selena, ang pagsusundalo para lang sa mga lalaki. Kuya naman, iba na ang panahon ngayon. Kaya na rin gawin ng mga babae ang ginagawa ng mga lalaki. Tingin mo ba hindi ako makakarating dito kung hindi ako pumasa sa pagsusulit at pagsasanay? Hindi ako makapaniwala na pumayag si nanay na gawin mo to. Ang dapat na... Kuya! Kuya, may patawid! Ha? Anak ng... Anak ng teteng. Tinamaan pa yata. Boys, relax. Bumalik kayo sa loob ng truck. Kaya na namin to ni Selena. Tignan mo yung ilalim. Wala dito yung nabangga sa harapan eh. Punyeta kasi takbo ng takbo eh. Dilim-dilim na. Wala namang kahit ano rito. Kahit sa paligid, wala. Pero kitang-kita mo, hindi ba? May tumawid. Oo, nakita ko, pero nasaan? Ano yun? Ibon ba yun? Napakalaki naman yata nun. Hindi, parang paniki. May ganun ba kalaking paniki? Kuya, inag! Salamat. Bihira. Pailan ba siya? Ayaw mo kami tigilan, ha? Bilis, hindi natamaan. Boys! Paulan na ng balang hayop na yan! Ayun, tinamaan! Muna ikawinin natin. Very good, boys. Pero anong klaseng nilalang yun? Hindi ko alam. Parang paniki na tao, hindi ko maintindihan eh. Di kaya totoong mga sabi-sabi nila tungkol sa lugar na to? Na may aswang daw dito? Tigil ka. Bumalik ka na nga ron. Lapit na yata tayo ron sa baryo. Boys, alis na tayo. Get ready! Magandang araw, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Pangil. Tawagin na lamang po ninyo akong si Lina, isang retiradong sundalo na nagserbisyo sa bansa noong aking kadalangahan. Galing ako sa pamilya ng mga sundalo, at yun ang nagtulak sa akin na pasukin rin ang propesyon na yon, kahit na ayaw yon ng kuya kong si Samuel. Hanggang isang araw ay pareho kami naipadala sa isang liblig na baryo sa Capiz. May mga ulat kasi ng mga nawawalang mga tao doon, kahit mga dayo. May mga ulat noon na nagsabing gawa yun ng mga rebelde. Kaya naman ipinadala ang isang squad namin doon para mag-imbestiga. Pero higit pa sa rebelde, ang aming nakita. Ito na ba yung baryo? Grabe naman ang dilim dito. Parang walang katao-tao. Normal lang yan sa mga probinsya. 9:00 na ho. Malamang kanina patulog yung mga yan. Boys, secure the perimeter. At ikaw, sumama ka sa akin. Tayo ang lilibot sa baryo. Teka, kuya, parang kung may ano dun, oh. Private Guevara, kapag nasa trabaho tayo, Sarge ang itatawag mo sa akin. Hindi kuya. Nagkakaintindihan tayo? Sorry, sir. Understood, Master Sergeant Guevara. O ano yung nakita mo? Ayun, oh. May liwanag doon. Ayun, Sarge. Gumagalaw, nakikita mo? Oo nga no. Tao yata yun. Pero maganda ka. Hindi pa natin alam kung ano talaga ang narito. Baka rebelde ang mga yan. Ay, sandali lang. Huwag kayong magpapaputok. Ako ang pinuno ng baryong ito at ang kapitanan ng barangay na nakakasakop dito. Ang totoo ay kanina pa namin kayo hinihintay. Nakatanggap kasi ako ng tawag na paparating na nga kayo rito. Nais ko sana kayong salubungin. Ang kaso ay ginabi naman kayo. Pasensya na po. Na-traffic rin po kasi kami at nasiraan pa kanina. Ako nga po pala si Master Sergeant Samuel Guevara.
Ito naman pong kasama ko, si Private Selena Guevara, kapatid ko. Ay, nakakatuwa naman at magkasama kayo sa serbisyo. Ako naman si Karen. Manang Karen na lang siguro. Kapitana Karen, mas maganda po yun. Naku, salamat. Hindi pa kasi ako sanay na tinatawag na kapitana dahil bago lang akong halal dito. Kayo ho ba ang kakausapin namin tungkol sa mga nangyayari dito? Ah, oo, tara. Naroon ang bahay ko. Ayos lang ba na maglakad kayo ng kaunti? Oo naman po. Narito na tayo. Pagpasensya na ninyo at hindi ito kalakihan. Sandali lang ha at magsisindi ako ng mga gasera. Mahirap din po pala rito lalo na kapag ganitong gabi at maulap, no? Napakadilim. Buti nga ho at nakapagdala kami ng mga generator. Sinabi mo pa, ma'am. Pero ang sabi ng munisipyo, sa sunod na buwan ay makakabitan na kami ng kuryente rito. Kaya konting tiis na lang din. Mabuti naman po kung ganun. Oh, ayan. Ayos na. Pasok na kayo. Gaya ng karamihan sa mga bagay na naroon ay gawa sa kawayan ng bahay ni Kapitana. May silong yun at masasabi kong may kalakihan. Pero ang kagad kong napansin ay ang ilang mahahabang itak, bungkos ng mga bawang at ilang pang pinatulis na kawayan na iba-iba ang haba. Dito, maupo kayo. Salamat po. At ngayon, Kapitana, huwag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Meron ho bang mga rebelde na nagtatago rito sa lugar nyo? Ang totoo niyan, Sargento, dati ay meron. Kinulo nila itong baryo, mga 4 na taon na rin ang nakalilipas noon. Kinuha nila ang mga mahalagang bagay, pagkain at inabuso ang ilang kababaihan. Pero isang araw, naglaho na lamang sila na parang mga bula. Paano ho nangyari yun? Wala ho bang iba na kagaya namin na napunta rin dito? Wala. At saka kung nagkaroon man ng engkwentro noon, sana ay narinig namin yun dito. Pero wala kaming narinig na kahit ano. Baka naman ho lumipat ng kampo. Iyan din ang nasa isip namin. Pero nang halugugin namin ang kabundukan, ay nagulat kami sa aming nakita. Iyong kampo ng mga rebelde, sira-sira. Yung mga armas nila, nakakalat lang sa paligid. At puno ng dugo ang lugar. Pero wala ni isang bangkay kaming nakita. Wala rin kaming nakitang buhay. Baka naman po inatake sila ng mabangis sa hayop. Alam na ninyo, mga asong gubat, ganun? Wala mga asong gubat rito. Ang katatakutan mo lang sa bundok ay ang mga sawat sa labaing mga unggoy. Pero isipin mo, armado sila. Imposibleng hindi sila nakalaban. Sa bagay. At ngayon po, patuloy pa rin yung pagkawala ng mga tao rito. Yun ho kasi ang report na natanggap namin bago kami pinapunta rito. Oo, parang linggo-linggo kami nakakatanggap ng mga sumbong na may mga nawawala. Minsan, taga rito sa baryo. Minsan taga bayan. At kung minsan pa nga ay dayo. May mga pagkakataon rin na hayop naman ang nawawala. Nababahala na ang mga tao at may mga haka-haka pa na baka palabas lang ng mga rebelde na kunyari ay nawala sila. Sige, salamat po sa mga impormasyon. Makakaasa po kayo na makakarinig sa amin ng balita pagkalipas lang ng isang araw. Nako, maraming salamat po. Sandali lang po Kanina po kasi habang pumupunta kami rito, may umatake sa amin. Paniki ho eh.
Malaki, parang kasing laki ng tao. Hindi lang namin naaninag dahil madilim ang paligid. Kung gayon nakita na rin pala ninyo ang impaktong yun. Impacto? Ang totoo, halos kasabay lang ng nilalang na sinasabi ninyo ang pagdating ng mga rebelde rito. Marami nang nakakita doon. Si Linda. Nakaharap niya ang nilalang na yun. Siguro bukas ng umaga, maaari ninyo siyang makausap. Sige. Papupuntahin ko na lang po itong kasama ko bukas para makausap yung taong yon. Ang totoo, hindi po ako naniniwala sa mga aswang o kahit anong nilalang yan. Pero mahalaga po sa amin ang bawat detalye. Sige po, makakaasa kayo sa pakikipagtulungan namin. Guevara, tayo na. Kailangan pa natin tulungan ang kasama natin sa pagtatayo ng kampo. Yes po, sir. Sige ho, Kapitana. Aalis na ho kami. Ano magagawa nyo para iligtas ang baryong to? Mga balang tanso? Mga sigaw na walang patutunguhan? Mga hindi naniniwala sa kababalagan? Mag-aaksaya lang kayo ng oras at lakas. O baka buhay pa nga ninyong masayang nyo sa uli. Uy, Mang Banoy, huwag naman po ninyong takutin itong mga bisita natin. Narito po sila para tulungan tayo. Tulungan. Naubos na ang mga kasama ko sa lugar na ito nang walang tumulong sa amin. Ang aswang na umaligid dito. Sus, matagal na yan. Nagtago lang yan ng mapuruhan ko. Mang Banoy, tama na ho yan. Sige na ho, sir, ma'am. Huwag na po ninyong pansinin itong si Mang Banoy. Mukhang naparami na naman ng tuba at naaaalimpungatan. Hindi na nga namin pinansin ng matandang lalaking yun. Nagpatuloy kami ni Kuya habang ang lalaking yun ay patuloy pa rin sa pagsigaw na mapapatay rin kami ng aswang at wala kaming magagawa. Tiningnan ko noon si Kuya pero wala siyang reaksyon hanggang sa biglang gumuhit sa kalangitan ng napakahabang kidlat. Sinundan yon ng kulog at pagkatapos ay ng malakas na buhos ng ulan. Dali-dali kaming tumakbo pabalik sa truck namin nang may mapansin ako sa bandang kakahuyan. Kuya, sandali. Parang may nakikita akong tao dun sa kakahuyan. Parang may sinasaksak. Sinaksak? Saan? Doon, kuya, oh. Dali. Sigurado ka ba? Oo. Doon! May tumakbo doon! Habulin natin! Sandali lang, kuya. Tingnan mo to. Nang hilakbot kami ni Kuya noon sa aming nakita doon, isang binata ang nakita naming nakahandusay doon. Duguan, wakwak ang dibdib at tiyan at may laslas sa liig at halos binalatan ng mukha nito. Halos mapasigaw ako sa takot pero pinilit kong kontrolin ang sarili ko. Kaagad naman akong hinila ni Kuya papalayo sa bangkay na yun. Bumalik ka kay Kapitana. I-report mo to kaagad. Sige, kuya, pero ayos lang ba kung iiwanan na kita? Mas malala pa ang mga nakita ko rito ng Selena. Kaya sige na, move! Yes, sir. Aswang ang isang yun. Aswang nga, punyeta. Kailangan kong makarating kina Kapitana.
Ma'am, bakit po kayo humahangos? Ano pong nangyari? Napasugod pa po kayo ng napakalakas ng ulan. Minatagpo ang bangkay doon sa may bungad ng kakawian. Bilis ho, kailangan niyo makita. Ano? Sige, sandali lang. Heto. Kunin mo itong pinatulis na kawayan. Para saan po ito? Para sa aswang. Ay, Diyos ko, kalabaw! Mang Banoy naman. Bigla-bigla kayong sumusulpot. Matulog na nga ho kayo. Sasama ako. Gusto kong makita ang bangkay. Ay, hindi na ho. Napakalakas ng ulan at delikado ho doon. Kaya kong sarili ko. Ano? Sasayangin niyo ang oras niyo kakasaway sa akin? Aba, hindi ako papatinag sa inyo hanggang mag-umaga. Hayaan na natin siya, ma'am. Tara na, matatagalan lang tayo dyan. Sige po. Mabilis kaming bumalik kung saan namin nakita ang bangkay. Pagdating namin doon ay naroon pa rin si Kuya at dalawa sa mga kasama namin. Dahil malakas ang ulan ay nagsimula ng magputik ang lupa doon at nahirapan na kaming umakyat doon. Pero pinilit namin sa utos na rin ni Kuya. Kailangan kasing makita yun ni Kapitana. Hindi natin pwedeng iwan ang bangkay dito. Kaya tingnan mo ng maigi, Kapitana. Tapos gawin mo na rin to ng ulat. Makakatawag kaya tayo sa mga pulis ng ganitong oras? Malabo na yun, sir. Grabe ang ulan at malamang baha na sa ilang dadaanan natin. Ganun ba? Sige. Tignan mo yan tapos babalutin na namin. Dadalhin namin sa kampo at doon na lang yan kukunin ng mga pulis. Baka gumuho pa ang lupa dito at matakpan to. Sige po. Hindi yan gawa ng hayop. At lalong hindi yan kain ng normal na tao. Sinasabi ko sa inyo, hindi nyo alam kung ano ang kakaharapin nyo dito. Ano to, Selena? Sama ka pa talaga ng matanda? Nangungulit eh. Manong, hindi na po ito ang lugar para sa inyo. Napakalakas na po ng ulan at delikado po rito. Alam ko ang panganib na narito, iho. Hindi ako natatakot ng basta ulan lang at ang bangkay na yan. Kung hindi kayo mag-iingat, kayo ang susunod sa lalaking yan. Salamat po sa paalala. Kapitana, kung tapos ka na, maaari na kayong bumalik. Isama mo na rin tong si tatay. Opo, sir. Nako, pagpasensyahan na po ninyo si Mang Banoy. Mabait naman po yan at matulungin. Tapos na po ako. Medyo muntik hindi kayanin na sikmura ako, sir. Pero sana, mabigyan ng hustisya ang lalaking to. Anong tingin mo? Hindi siya taga rito? Kilala ko po lahat ng taga rito. Kahit sira na ang mukha niyan, sigurado po kung hindi yan taga rito. Ganun ba? Sige. Private, ilagay mo na yan sa body bag at ibaba na. Yes, sir. Sa tulong ko at ang dalawa pa naming kasama, inilagay namin ang bangkay sa body bag matapos matingnan ni Kapitana. Yun ang unang beses na nakakita ako ng aktual na bangkay at talagang nandiri at kinilabutan ako. Nang mailagay namin yun sa loob ng body bag ay kaagad namin iyong dinala sa Ayos na ho ba ang lugar na ito para sa inyo, Sargento? May mas magandang pwesto banda doon. Yung hindi kayo madaraanan ng mga tao. Ayos na kami rito. Mas maganda na rin nakita namin yung mga tao para alam nila na may nagbabantay sa kanila. Isa pa, malapit kami sa ilog. Sige po, may balon po sa banda doon. Doon din kami kumukuha ng maiinom. Salamat. Teka ho, si Mang Banoy. Hayaan mo na yon. Malamang imuwi na yun ng mag-isa. Huwag kayong papalin lang sa matandang yun. Malakas pa yun. Dati yung sundalo na kagaya ninyo at nakaranas na lumaban sa mga Hapon. Isa rin siya sa pinakamatagal ng naninirahan dito. Sige. Ibarra, usapin mo rin ang Mang Banoy na yun bukas kapag hindi na siya lasing, ha? Copy that, sir. Matapos noon ay umalis na si Kapitana. Inilagay naman namin ang bangkay sa pinaka-opisina ni Kuya
At pagkatapos noon ay nagbaba kami ng mga kagamitan kahit grabe pa rin ang buhos ng ulan. At pagkatapos ay nagsipagbihis na at nagpahinga. Dahil ako lang ang mag-isang babae doon ay minabuti ni Kuya na magkatabi ang mga tulugan namin. Hindi na rin nagtagal, tumila na ang ulan. Linda? Linda, nariyan ka ba? Linda, magandang umaga. Walang maganda sa umaga, Kapitana. Anong kailangan mo? Narito si Private Guevara. Meron lang siyang ilang katanungan para sa'yo. Magandang umaga po. Ano to? Magtatanong-tanong na naman kayo tapos hindi kayo maniniwala. Kapitana, ilang beses ko nang sinabi sa'yo ang lahat ng mga nalalaman ko. Naniniwala naman ako sa'yo, Linda. Kita mo nga at may mga pangontra na ako sa bahay. Pinipilit ko namang maniwala ang mga kabaryo. Pero nasa isip nila. Naniwala ka nga pero hindi ka nakinig. Imposible naman kasi ang iba mong sinasabi. Ay nako, bahala ka. Aalis na ako. Baka kung saan pa mauwi ang usapan na to. Ma'am Guevara, ganyan lang talaga yan. Pero mabait naman yung si Linda. Aalis na ho kayo? Oo, kailangan ako sa barangay. At may aasikasuhan din kasi ako. Ayaw man kitang iwan, pero... Sige po, wala namang pong problema.
Ano bang kailangan mo? Hindi namin kailangan ng sundalo rito. Albularyo o taga-usig ng aswang ang kailangan ng baryong to. Narito nga ako tungkol sa bagay na yan. Ang totoo, inaalam namin kung ano ang mga dahilan ng mga pagkawala ng mga tao dito sa inyo. Kagabi rin may nakita kaming bangkay. Doon lang sa may kakahuyan bungad ng baryong to. Ano? Taga rito ba? Anong nangyari? Wakwak nga ang tiyan Laslas ang leeg at sira ang muka. Ang sabi ni Kapitana, hindi raw taga rito. Ano bang sabi niya? Ni Kapitana? Wala na. Kanina, kinuha ng mga pulis yung bangkay. Talaga naman. Tapos, nakita niya yung nilalang na mukhang paniki. Lumilipad. Ang sabi ni Kapitana, nakaharap mo na raw yung nilalang na yon. Totoo ba yon? Kung nakita mo siya, ibig sabihin ba naniniwala ka? Kaya ako narito para kumuha ng impormasyon. Maaari kasing propaganda lang to ng mga rebelde. Alam mo na, para malinlang ang mga katulad namin at makapagtago sila. Rebelde? Pinatay ng halimaw na yon ang mga rebelde pati na ang pamilya ko. Kung iniisip ninyo na ang halimaw na yon ay pangkaraniwang hayop na tatablan ng mga bala ninyo, nagkakamali kayo. Kitang-kita ko kung paanong pinaulanan ng mga rebelde ang demonyong yun, pero walang nangyari. Handa ako makinig sa kwento. Maaari ba akong tumuloy? Ay, seryoso ako. Sige, pero nagkape ka na ba? Nagulat ako sa tanong niya na yun. Pero dahil sa gusto ko siyang makausap ay isang hindi ang sinabi ko. Pinapasok niya ako at pagkatapos ay nagtungo siya sa kusina at nagpakulo ng kapeng barako. Hindi kalakihan ang bahay nila Linda. Alam kong hindi ka masamang tao. Nararamdaman ko rin na gusto mo lang tumulong. Bago ka pa lang ba sa serbisyo? Oo. Ito ang unang destino ko sa labas ng opisina. Sana huwag kang magbago. At sana manatili ang positibong aura mo. Ako nga pala ulit si Linda. Baka sabihin mo hindi ko formal na ipinakilala ang sarili ko. Ako naman si Private Selena Guevara. Kahit Selena na lang ang tawag mo sa akin. Parang magkaedad lang naman tayo. Kung iyan ang gusto mo. Tungkol nga pala dun sa sinabi mo kanina, yung mga rebelde at yung nilalang. Hindi pa ba nasabi sa ni Kapitana? Maglilima o 4 na taon nang nakalilipas nang sakupin ng mga rebelde itong baryo. Nasabi niya nga yung tungkol dyan, pati yung pang-aabus na ginagawa nila rito. Kung gayon, nasabi ba niya na binihag ako ng mga rebelde kasama ang buong pamilya ko? Hindi. Kung gayon, hindi mo alam ang buong kwento. Isang panday ang tatay ko at nagustuhan ng mga rebelde ang gawa niyang mga patalim. Ngayon, gusto ng pinuno ng grupong iyon na umanib si tatay sa kanila. Pero dahil sa prinsipyo, hindi pumayag ang tatay ko. Kaya sapilitan nila kaming isinama. Ako, ang mga magulang ko at ang 2 ko pang kapatid na babae. Anong ginawa nila sa'yo? Ang totoo wala naman. Pero walang araw na hindi nila kami pinagbabantaan na papatayin dahil ayaw nga pumayag ng tatay ko sa gusto nila. Hanggang isang gabi, nangyari ang hindi inaasahan. Dumating ang halimaw na yon at walang habas na pinagpapapatay ang mga rebelde. Noong mga panahon na yon, anong ginawa ninyo ng pamilya mo? Tumakbo kami pababa ng bundok. Takot na takot kami noon at walang tigil ang mga kapatid ko sa kaiiyak. Palabas na kami noon ng bundok nang biglang mawala ang isa sa mga kapatid ko. Sumigaw siya ng pagkalakas-lakas at paglingon namin, nakita kong kagat-kagat na siya ng halimaw na yun sa leeg. Napansin kong naiiyak na si Linda ng mga oras na yon. Kaya naman lumipat ako malapit sa kanya at hinimas ko ang kanyang likuran. Doon na siya tuluyang naiyak.
Hinayaan ko muna siya noon na ilabas ang kanyang nararamdaman. At nang kumalma na siya, kinuha ko ang kanyang kamay. Sinubukan ko siyang iligtas, pero hindi ako umabot. At ito na pala ako. Kinagat ng halimaw na yun ang mga daliri ko at naputol yun. Tapos hinampas niya ako sa mukha at tumalsik ako. Halos maimatay ako nun sa sakit. Akala ko nga nun ay katapusan ko na. Pero inuna niya ang aking mga magulang at isa ko pang kapatid. Pagkatapos nun, akala ko ay susunod niya na ako. Pero biglang may tumawag sa kanya mula sa kakahuyan at lumipad siya papalayo. Tama na. Sapat na siguro mga nasabi mo ngayon. Kamahan ka na. Hindi ko malilimutan ang itsura ng halimaw na yun. At walang gabi na hindi ko inaabangan kung magbabalik siya dito at lulusob. Hindi ko lang siya mahagilap. Napakadulas ng demonyong yun. Nang marinig niyang kumulo na ang kape na isinalang niya ay tumayo siya. Nagsalin noon sa 2 tasa at dinala sa harapan ko ang mga yun, kasama ng garapon ng asukal. Bakas ang lungkot sa kanyang mga mata, pero naroon din ang galit at naisin na paghihiganti. Heto, magkape ka muna. Masarap yan. Galing yan sa munting taniman namin. Salamat. Matanong ko nga rin pala. Ang sabi ni Kapitana, walang bangkay ang nakita sa kampo ng mga rebelde. Paano nangyari yun? Ang totoo, Selena, ikaw pa lang ang pangalawang pagsasabihan ko na to. Pero sa tingin ko, mapagkakatiwalaan ka naman. Ano yun? Nung mawawala na ako ng malay, parang naaaninag ko si Kapitana. Hindi pa siya kapitana noon. May mga kasama siya na hindi ko namukaan. Marami sila. Tapos, tinitingnan nila isa-isa ang mga bangkay. Tatayo na sana ako na mahulog ako sa bangin. Nahulog ka? Kung ganun, paano ka nakaligtas? Sinong tumulong sa'yo? Si Mang Banoy. Siya ang unang pinagsabihan ko nito. Ginamot niya ako at inalagaan hanggang sa bumalik ang lakas ko. Yung lasinggerong matanda? Oo, dati siyang sundalo noong panahon ng Hapon. Ayon sa kanya, inubos rin ang lilalang na yun ng mga kasama niya. Kaya dito siya nanirahan para tapusin ang halimaw na yun at para gumanti. Kung gayon, kailangan ko rin makausap si Mang Banoy. Pero teka, ibig sabihin ba may kinalaman ng kapitana sa pagkawala ng mga bangkay? Hindi ako sigurado, pero magmula ng araw na yun ay hindi na ako naging komportable sa kanya. Parang may kakaiba sa kanya at para siyang may itinatago. Ano yun? Tara, tingnan natin. Nakita ko kaagad ng mga tao na nagmamadaling pumunta sa isang direksyon. Tinanong ko ang isa sa mga yon at sinabi nito na mayroong nag-aaway sa tapat ng bahay ng kapitana. Kaya naman dali-dali akong sumunod sa kanila. Si Linda naman ay sumama na rin sa akin. At pagdating nga namin doon ay naroon si kapitana, 3 sa mga tanod niya at si Mang Banoy. Ang mabuti pa ay sumama na kayo sa amin ng maayos, Mang Banoy. Nang sa gayon, wala na tayong problema. At bakit ako sasama? Anong ginawa ko? Naalala po ninyo, yung batang babae na pinatay ninyo nung nakaraang buwan. Anong pinatay? Wala akong pinapatay. Hindi makatarungan yung pagbibintang mo sa akin, ha, Kapitana? Marami pong nakakita na naroon kayo sa lugar kung nasaan ang bangkay at wala kayong maayos na dahilan kung bakit kayo naroon. Sinabi ko na sa inyo, napadaan lang ako noon. Nakita ko yung bata at... wala akong dapat ipaliwanag sa inyo. Bakit dinidiin pa ninyo sa akin ang bagay na yan? Baka naman ikaw ang may kinalaman sa pagpatay na yung Kapitana. Anong pinagsasasabi mo, Mang Banoy? Alam ninyo na hindi ko kayang manakit. Ikaw hindi.
pero ang pinoprotektahan mo. Ano? Arestuin mo ko dahil baka kung ano masabi ko sa mga sundalo. Magtigil ka. Puro walang kwenta mga sinasabi mo. Sige na, ulihin na ninyo ang isang yan. Ang daming sinasabi. Teka! Huwag kayo lalapit! Bitiwan niyo ako! Wala akong ginagawang masama! Sandali ho. Bitawan ho ninyo ang matanda. Wala ho kayong kasama mga pulis at wala rin formal na reklamo o order para arestuin siya. Kung gusto nyo ho, magdala ho kayo ng pulis. Pero ma'am, baka makatakas pa to. Isang buwan ang sinasabi niyong krimen. Wala pa ring waran. Imposible naman yun. Kung makapagdadala kayo ng waran, ibibigay ko sa inyo yung matanda. At wag rin ho kayo mag-alala. Hindi po namin siya hayaan na makatakas. Ganun ba, Private Guevara? Sige, babalik ako na dala ang warrant at mga pulis. Sana lang hindi tumakas sa matandang to. Anong takas ang sinasabi mo? Wala akong kasalanan, kaya hindi ako tatakas. Private Guevara, this is your commander. Over. Yes, sir. This is Private Guevara. Over. Bumalik ka muna rito sa kampo. May mahalaga tayong pag-uusapan. Over. Copy, sir. Linda, ikaw na muna ang bahala kay Mang Banoy, ha? Oo, sige. Ako ang bahala. Kapitana, alis na po muna ako. Umalis na rin po muna kayo at sana wala nang gulong tulad nito ang maulit-ulit. Naiintindihan ko po, ma'am. Pag-alis ko ay kaagad din nag-aalisa ng mga tao doon. Napasulyak pa ulit ako doon at nakita ko si Kapitana na nakatingin sa akin. Walang kahit anong emosyon ng mukha niya. Pero alam ko na galit siya sa ginawa ko. Ang akin lang naman noon ay ang tama. Lalo na at matanda na ang kakalagkarin nila sa kulungan. Private Guevara reporting, sir. Good. Boys, you may take your seat now. Meron tayong natanggap na report galing sa grupo nila Torres. May nakita silang kampo sa gawing silangan ng baryong to sa itaas ng bundok. Now, we will check that place and see what's in there. Malaki po ba yung kampo na nakita nila? According to them, oo. Pero nakapagtataka raw na walang tao silang nakita ron. Pero may siga at may iniinit na tubig. Okay, sir. We'll hike at exact 1300. Eat your lunch and start preparing your gears. Nang matapos yun ay nananghalian kaming lahat. Nakahuli ng baboy ramo ang isa sa mga kasama namin at yun ang pinagsaluhan naming lahat. Pagkatapos ay naganda na ang lahat sa gagawin naming pag-akyat ng bundok. Naiintindihan kita, Selena. Pero narito tayo para sa mga rebelde. Kaya uunahin muna natin to, okay? Pero kuya, paano kung wala naman talagang rebelde? At yung nilalang na yun ang nanggugulo rito. Tapos may kinalaman talaga si Kapitana sa mga nangyayari. Maaari. Sa mga sinabi mo, lalo na sa kwento nun ni Linda, maaaring may alam ang Kapitana na hindi niya sinasabi sa atin. Pero gaya ng sinabi ko, ito munang kampo ang unahin natin tignan. Pagkatapos, babalikan natin sila. Naiintindihan ko. Selena, maaaring ito ang maging unang engkwentro mo sa mga rebelde. Mag-iingat ka, ha? Lagi kang makikinig sa mga utos ko. Understood? Yes, sir. Eksakto 1:00 noon nang magsimula kaming umakyat ng bundok. Ayon sa mga kasama namin na una nang nakapunta doon ay wala talagang daanan doon. Kaya nakapagtataka na may kampo
Selena! Ano yun? Yung laman ng kaldero! Kuya! Tao! Ano? Sinilip ni Kuya ang laman ng kaldero at nanlaki ang mga mata niya nang makita kung ano ang naroon. Naglapitan na rin ang mga kasama namin at nang makita ang naroon ay kaagad na nasuka ang tatlo sa kanila. Sa loob kasi ng malaking kalderong yun ay nakalagay ang isang pinakuluang ulo ng tao. Lobo na ang balat noon pero dilat ang mata at parang nakatingin sa akin kaya napatili ako. Kaagad na itinaob ni Kuya ang kaldero at tumambad sa amin ang ulo, kamay at isang braso. At sa tingin ko ay babae yun. Ang dami kasi at ang haba ng buhok na kumalas na rin sa ulo noon. Demonyong gumawa nito. Halugugin ang buong kampo! Move! Selena, doon ka sa gawing yun. Sumama ka kina Torres. Yes, sir! Sumunod ako noon sa dalawa sa kasama namin. Itinumba na namin ang mga tent at kubo na nakita naming walang tao hanggang sa mapadpad na kami sa pinakadulo noon at doon ay nakatayo ang isang maliit na kubo. Parang isang tao lang ang kasya doon. Papalapit pa lang kami doon ay nasamyo na kaagad namin ang napakalansang amoy at amoy na parang may nabubulok. Si Torres ang nauna sa amin noon. Buong tapang niyang tinadyakan ng pinto at sumambulat sa amin ang napakaraming langaw. Pagkatapos ay doon na namin nakita ang dalawang katawan ng tao. Walang ulo at inuuod na. Sarge! Ano yun? Punyeta! Ano? Mga bangkay na tao yun ah. Ano nangyari dito? Tingin ko, sinalakay ng kung anong lugar na to. Tapos dito nagkampo ang mga hayop na yun. Malamang nga. Torres, get two soldier and burn that. Selena, sirain natin ang lahat ng tolda. Walang ititira. Yes, sir. Yun nga ang ginawa namin. Matapos ibagsak ang lahat ng nakatayo sa lugar na yun ay sinunog namin ang buong lugar. Inabot na kami ng hapon doon. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag noong nang magpasya na kaming bumaba ng bundok. At dito na ako nakaramdam ng kakaiba. Para bang may kung anong nakatingin sa amin mula sa itaas ng puno. Tumigil ako at tumingala nang hilakbot ako nang nakakita ko ng napakaraming paniki na nakasabit sa mga puno. Samantalang sigurado ako na walang mga paniki doon noong dumating kami doon. Amang magsasabi na ako kina Kuya noong nang biglang hinunsog ang napakaraming paniki na yun. Saan magaling ang mga to? Huwag kayong magpapaputok. Bugawin nyo lang habang bumababa tayo. Bilis! Baka marinig tayo ng mga kalaban kung meron man. Kuya! Kuya! Tinatagit ako! Tulong! Selena! Punyeta kang halimaw ka! Bitiwan mo ang kapatid ko! Bitiwan mo ako! Sandali! Wala magpapaputok! Baka tamaan niyo ang kapatid ko! Grabe ang takot ko ng mga oras na yun, Sir Jupiter. Halos maihina ako sa pantalon ko noon. Pero pinilit kong labanan yun. Kinuha ko ang kutsilyo na nakasukbit sa likuran ko at pagkatapos ay walang tigil kong pinagsasaksak ang kamay ng halimaw na nakahawak sa mga balikat ko hanggang sa nabitawan ako noon. Selena! Ayos ka lang? Oo, kuya. Nasugatan lang ata ako ng makukul ng halimaw na yun. Pero ayos lang ako. Wala naman akong baling. Punyetang halimaw yan! Boys! Open fire! Huwag niyong titigilan hanggat hindi bumabagsak ang halimaw na yan! Bahala na kung marinig tayo ng mga rebelde, kung meron man! Bilis ng halimaw, Sarge. Basta huwag niyong titigilan! Imposibleng hindi! Ang mata ko! Kahit pinauulanan namin ng bala ang halimaw ay wala itong pakialam. Nilusob nito si Kuya at nagawang sugatan ang bandang mata.
Kaagad namang bumawi si kuya, nagawa niyang hawakan ng halimaw sa paa. Hinila niya ito at pagharap dito sa kanya ay binunot niya ang baril na nakasukbit sa bewang niya at pinaputukan yun. Ganoon ang ginawa ng mga kasama namin pero hindi tinablan ng bala ang halimaw na yun. Ikinampay ng malakas na aswang ang kanyang pakpak at muling lumipad. At kung hindi bumitaw noon si kuya ay malamang nanatangay siya ng aswang. Umalis na sila. Malamang, ang aswang ngayon ang gumawa sa parumal-dumal na nakita natin doon sa abandonadong kampo. Doon di siya siguro nagtatago. Hindi talaga rebelde ang kalaban ng baryong to, kundi ang halimaw na yun. Ano nang gagawin natin? Tutugisin natin ang halimaw na yun at tutuldukan na natin ang pagkawala ng mga tao rito. Paano? Nakita mo naman, kuya. Hindi siya tinatablan ng balang. Di isang tao tayong maaaring mapagtanungan. At yun ang una natin gagawin. Pagkababa natin ang bundok na ito. Kaagad na sinigurado ni kuya na walang nasaktan sa mga kasama namin. At nang makumpirma na ayos ang lahat ay nagsimula na kaming bumaba. Madilim na noon kaya gumamit na kami ng mga flashlight. Nakalabas na kami ng kahuyan nang makita namin si Mang Banoy. Nakatayo sa may puno papasok ng baryo. Nakatitig siya sa amin na parabang hinihintay kami. Nakaharap niyo siya, hindi ba? Boys, bumalik na kayo sa kampo. Linisin niyo yung mga sugat niyo kung meron man at maganda ng kapunan. Kuya, Mang Banoy, sabihin mo sa amin, ano matatalo ang hayop na yon? Kung alam ko, sana matagal ko na siyang tinapos at ipinagigante ang mga kasamahan ko. Ang kaso, mailap ang demonyong yon. hindi po ba yung mga pinatulis na kawayan? Yun po kasi nakita ko dun kinakapitan eh. Kalokohan yon. Kung bala nga hindi tumatalab sa hayop na yon, kawayan pa kaya? Palabas lang niya ang mga yon, pero hindi yung tumatalab. Eh kung ganun, ano po ang kailangan natin gawin para matalo ang hayop na yon? Sumama kayo sa bahay. Naroon si Linda. At doon ko rin gagamutin ang mga sugat ninyo. Sige po. Dumiretso kami sa bahay ni Mang Banoy noon. Nag-alala pa ako kay kuya noon dahil biglang sumakit ang sugat niya sa mukha. Pero natiis naman niya yun at maayos kaming nakarating sa bahay ng matanda. Naroroon nga si Linda at pagdating namin ay kaagad itong inutusan ni Mang Banoy na magpakulo ng tubig. Tapos na. Mabuti at hindi malalim at medyo malayo sa mata. Kung hindi, bulag ka na sana. Salamat po. Tapos na rin itong kay Selena, Mang Banoy. O sige, ipagtimpla mo muna kami ng kape mo. Sakto at parang lumalamig ang gabi. Sige po. Kailangan mo ng tulong, Linda? Nako, hindi na. Magpahinga ka na lang dyan. Ang mga rebelde na minsang naghari dito ay pinatay at kinain ang halimaw na yon. Pinalabas lang nilang tumakas sa mga rebelde. Pero ang totoo, malakas ang kutob ko na may kinalaman si Karen sa pangyayaring yon. Minanmanan ko na siya ng maraming beses. Pero kahit anong layo ko sa kanya, ay nakikita pa rin niya ako. Kung ganun Mang Banoy, sinasabi mo ba na kilala ni Kapitana ang halimaw na yon? Oo, hindi ako sigurado pero malakas ang kutob ko. Kung kaya pa nga sana ng katawang ko, ako mismong tutuklas sa sekreto ng babaeng yon. Ang kaso, halos hindi na ako makaakyat ng bundok ngayon. Eh, si Linda po kaya? Hindi rin siya masyadong makakatulong sa inyo. Magmula ng araw na mailigtas ko siya, walang araw na hindi siya inaatake ng takot at depresyon. May mga pagkakataong nagsisigaw siya at tinatawag niya ang kanyang pamilya. Hindi pa niya nalilimutan ang bangungot. Pero kung kailangan niyo po ng tulong ko, gagawin ko lahat para makatulong. Linda,
Hindi ho ba sinasabi ninyo palagi na dapat gawin ko lahat para makalimot? Eto na ho yun. Isa pa, matagal na ako nakakulong sa mga alaalang yon. Walang mangyayari sa buhay ko kung mananatili akong ganito. Isa pa, ayoko manatili na lang sa isipan ko ang paghihiganti at sustisya na nais kong ibigay sa pamilya ko. Sigurado ka ba? Kasi hindi magiging madali ang ipapagawa ko sa'yo. Oo, kumpara ito sa pagpatay sa halimaw na yon, handa ako. Sige. Pero, Mang Banoy, sabihin niyo po sa akin, ano po ba talaga yung paraan para mapatay yung halimaw na yon? Asin at abo. Asin at abo? Nang gabing lusubin niya ang kubo-kubo namin, gaya nyo, pinaputukan din namin siya ng baril. Pero walang nangyari. Pinatay ng demonyong yon ang kasama ko isa-isa. At ang tanging naibato ko sa kanya noon, asin at abo lang. At nagsimula siyang mangisay ng dahil doon. Pero dahil hindi yun ganong karami at nasugatan na rin ako ng malubha, hindi ko na nasundan yung atake na yon. Tinatablan din siya ng patalim. Kanina kasi tinagit niya ako at pinagsasasaksak ko yung kamay niya. Pero gumagaling din yung kaagad. Subok ko na rin yon. Pero, gaano karaming abo at asin po yung kailangan natin para mapatay yung hayop na yon? Pampahina lang ang mga yon, pero ito talaga ang gagamitin para mapatay ang halimaw na yon. Isang itak? Nakita ko ito sa inyo. Isa to sa mga nakasabit dun sa dingding nyo. Oo, gawa ito ng lolo ko. At ang lolo ko ay dating tagatugis ng aswang. Ang sabi ni tatay noon, benditado ito at gawa sa pinaghalong pilak at tanso. Ang sugat raw na magagawa na ito sa aswang o sa kahit anong masamang elemento ay hindi gagaling. Pagtitiwalaan ko ang sinasabi niyong ito, Mang Banoy at Linda. Alam kong gusto niyo na rin matapos, no? Kaya naman po tutulong kami sa abot ng aming makakaya. Ngayon, Linda, para sa ipapagawa ko sa'yo. Sige, handa akong makinig. Kaagad na ipinali O ano, hindi ka na naman makatulog? Oo, kuya. Parang kumikirot tong mga sugat ko sa balikat. Itong sa mukha ko nga rin eh. Parang tumitibok-tibok. Pero kailangan natin magpahinga. Kasi walang lakas ang sundalo na puyat. Isa pa, hindi natin lagi alam kung ano mangyayari kinabukasan o mamaya. Kaya sige na, magpahinga ka na. Sige, ikaw rin. Sargento, nariyan po ba kayo? Si Kapitana ata yun Oras na ng gabi Oo nga no. Ano kaya kailangan yan? Torres, tignan mo nga muna. Saka sino magbantay sa labas ngayon? Bakit hindi siya tumawag sa atin? Ano yun? Torres! Umalingaw-ngaw sa buong paligid ang sigaw ng kasama namin noon. Naalarma kaming lahat. Bumangon kami at kinuha ang mga baril namin. Dali-daling tumakbo si Kuya palabas para tingnan kung ano ang nangyari. Nang biglang napulit ang lona ng tent namin sa harapan at tumambad sa amin si Kapitana at ang taong paniki. Doon ko lang ito natitigan ng maigi at talagang masahol pa sa bangungot ang hitsura nito. Itim na itim ang balat nito, parang baboy ang ilong at nagtatalasa ng mga ngipin sa harapan. Pulang-pula rin ang mga mata nito na para ng apoy. At sa tabi nila ay si Torres na duguan at ang isa pa naming kasamahan na wala ng malay at naliligo na rin sa sariling dugo. Hayop ka, Kapitana!
Totoo pala ang hinala nila Mang Banoy na may kinalaman ka sa halimaw na yan. Ay, at hindi sana abot sa ganito kung hindi ninyo ako ginalit. Una, pinakialaman ng magaling mong kapatid ang paghuli ko kay Banoy. Pangalawa, sinira ninyo at sinunog ang tirahan nitong lola ko. Lola? Eh kung ganon, Oo, at kaya ako pinilit na maging kapitan ng lugar na ito ay para mapagtakpan ko ng mas madali ang mga ginagawa ng lola ko. Demonyo ang lola mo na pumapatay ng mga inosenteng tao. Hindi siya dapat... Magtigil ka! Lola, tapusin mo na ang mga yan. Ilabas mo na ang galit mo sa kanila. Wala akong ititira sa inyo. Ubusin ko kayong lahat at iimpak ko ang mga katawan ninyo. Sinira ninyo ang lugar ko at sinira ninyo ang mga pagkain ko. Magbabayad kayo! Pagsigaw ng halimaw na yun ay nagdatingan ng napakaraming paniki at binutas nila ang bubungan ng tent namin. Doon na rin sila pumasok at nagsimula kaming atakihin. Sa halip na magpaputok ay kumuha ang mga kasama namin ng mga patalim at yun ang ginamit namin na pantaboy sa mga yon. At habang nagkakagulo kami ay hindi ko napansin na napaibabawan na pala ng halimaw si Kuya. Uunahin kita, Sargento! Bitiwan mo ako! Ah! kuya, huwag kayong basta-basta magpapaputok. Ako na! Para kayong mga tanga! Walang mga kadala-dala! Hindi na ako tinatablan yan! Demonyo ka! Talaga, mas masahol pa siya doon. Sige Lola, ako na ang bahala rito. Selena! Sa kanan mo! Paglingon ko ay tumakbo na palusob sa akin si Kapitana at dala ang isang itak. Babarilin ko na sana siya noon pero napakabilis niya. Bigla niyang tinaga ang baril ko at kabitawan ko yun. Muli siyang sumugod. Mabuti na lang at nasulo ang braso niya. Hinila ko siya papunta sa akin. Tumalikod ako at buong lakas ko siyang ibinalibag sa lupa. Apo! Selena! Ang halimaw! Sige, lapit! Kinuha ko ang itak na nabitawan ni Kapitana. Natatakot man ay lakas loob kong hinarap ang halimaw. Tinaga ko ito sa mukha. Nakita kong bumao ng itak doon at gumulong ito sa lupa. Pero kagaya ng sinabi ni Mang Banoy, hindi yun basta tinatablan ng mga patalim. Kitang-kita kong tumayo muli ang halimaw kahit na tumutulo ang dugo mula sa halos natapyas na nitong mukha. Ang lakas naman nun, no? Pero parang bitin! Anong klase ka, ha? Ako lang naman ang bangungot na hindi niyo malilimutan kahit sa impyerno. Mga tampon! Lusog! Konti na lang mga panike. Boys, lumabas tayo. May makakalaban tayo ron. Dali! Selena! Ikaw rin! Yes, sir. Boys, you're allowed to open fire outside. Let's go! Move! Dinampot ko ang baril ko at isinuksok sa aking pewang. Tapos ay kinuha ko ang isa sa mga radyo namin. Pero bago pa ako makatakbo ay dinagit ako ng taong paniki at inilipad pa itaas. Bitiwan mo ako! Ah! Selena! Huwag kang mag-alala! Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda ang tanawin sa itaas. Kuya! Demonyo ka! Bitiwan mo ako! Ah! Ah! Hindi! Kailangan kong pumalma! Linda! Linda! Narinig niyo ba ako? Selena, Inaatake kami ng aswang at si Kapitana! Tulungan ninyo kami! Ah! Tulong! Bigla akong binitiwan ng halimaw. Siguro ay kasing taas ng ikalawang palapag ang inilipad namin noon.
Bumagsak ako sa mga kagamitan namin sa likuran ng tent malapit sa may bangin. Unang likod at tumama ang kaliwang braso ko sa isang nakatumbang puno doon, dahilan para mabalian ako. Kuya! Hindi ka na matutulungan ng kuya mo. Tayong dalawang maghaharap dito. Hayop ka! Muntik pa ba mabali itong likod ko? Sige, Lola. Doon ka na sa kuya nito at mga kasama. Nararapat lang sa'yo yan! Manloloko ka? Niloko mo ang mga tao at pininiwala mo sila na nagmamalasakit ka. Pero ang totoo, hinahayaan mo lang sila mamatay sa kamay ng lola mo. Anong alam mo? Ang halimaw na yun na lang ang natitirang kamag-anak ko. Bago pa dumating ang mga Hapon, ay buhay na siya. Nasaksihan niya ang kalokohan at kasakiman ng mga tao. Kaya pinili niyang tapusin sila. Hanggang sa hindi na niya magawang bumalik sa normal niyang anyo. Eh bakit kayo? Sino nagbigay sa inyo ng karapatan na pumatay ng mga rebelde? Alam ba ninyo ang ipinaglalaban nila? Bakit? Tama ba ang pinaglalaban nila? Kung tama man yun, hindi dapat sila nananakit, nangaabuso at nananamantala ng mahihina. Kaya wag na wag mong ipagtatanggol ang mga yun sa harapan ko at inahalin tulad sila sa amin. Mga demonyo kayo! Punyeta ka! Napipikon na ako sa'yo! Papatayin na kita! Naglakad siya papalapit sa aking dalaang itak. Pinilit kong tumayo. Kumikirot ang kaliwa kong braso at napakasakit na ng katawan ko ng mga oras na yon. Pero ayaw ko pang mamatay. Pagwasiwas niya ng itak ay umiwas ako at tumakbo papalayo. Kinapa ko ang baril sa bewang ko at naroon pa yun. Kaya naman humabol siya at binunot ko yun at kaagad ko siyang pinaputukan sa kanang binti. Kaagad siyang natumba. Umikot ako at pagkatapos ay binaril ko naman ang kanyang hita. Mga dayang! Hindi pa rin kayo magtatagumpay. Uubusin kayo ng lola ko. Mamamatay kayo at isusunod namin ang baryo. Hindi yan mangyayari. Dahil gagawin namin ang lahat, mapigilan lang kayo! Sinasabi ko na nga ba, may kinalaman ka sa halimaw. Ikaw at ang halimaw mo ang pumatay sa pamilya ko. Ang nakaraan ay nakaraan na. Kahit patayin ninyo ako, hindi na maibabalik ang mga napatay na. Hindi nga, pero matutuldukan naman namin ito ngayon. Hayaan na natin ang isang yan. Hindi naman yan makakalayo. Ang mabuti pa ay puntahan na natin si Sargento. Opo, tayo na. Walang mangyayari sa mga ginagawa ninyo. Mamamatay kayong lahat. Kayong lahat! Hindi na namin pinansin pa si Kapitana. Dali-dali kaming pumunta kung saan naroon ang mga kasamahan ko. At habang papunta ay doon ko napansin na parang tumahimik na ang paligid. Lalo akong nang madali at nang makarating ako sa harap ng kampo namin ay doon ko nakita na lahat ng mga kasamahan ko ay nakahandusay na sa lupa. Duguan at hindi na gumagalaw. At si Kuya ay nasa ilalim muli ng halimaw at nakikipagbuno para sa buhay niya. Punyeta kang halimaw ka! Mapibay ka rin lalaki ka, ha? Wala kang kahit anong kapangyarihan, pero napakalakas ang loob mo. Nakakainis ka. Kuya! Heto ang kasi na may aboya. Bilisan mo! Sige, Selena. Nasa likuran mo lang ako. Itong sayo, halimaw ka! Layuan mo ang kuya ko! Selena! Dali, kuya! Tayo! Sige na. Ako nang bahala rito. Dalhin mo na si Sargento sa gilid. Malala ang mga sugat niya. Dito! Selena! Sargento! Hiupo muna siya rito. Ayan, ako nang bahala rito. Selena, tulungan mo si Linda. Opo. Mag-iingat ka, ha? Oo naman, kuya. Uuwi tayo kay nanay na magkasama. Matapos yun, iniwan ko na si Kuya kay Mang Banoy. Pabalik na ako kay Linda nang makita ko ang patay na mga paniki sa paligid. Mukhang nagtagumpay naman ang mga kasama namin na talunin
ang mga yun. Linda, Malakas pa rin siya, Selena. Siguro, unting asin pa. Manghihina na ang demonyong yan. yung sugat na iniwan ko sa kanya kanina, hindi pa rin gumagaling. Sasabuhin ko ang hayop na yun sa mukha niya. Sige, basta nasa likuran mo lang ako. Aataking ako sa tamang pagkakataon. Hoy, aswang! Yung apo mo, nilumpo ko na! At isusunod na kita! Ano? Ang apo ko? Hindi. Ang tagapagpana ko. Umanda ko sa akin, magbabayad ka! Napatakip kami ng tenga nang biglang sumigaw ang aswang. Bigla rin bumigat ang pakiramdam ko noon. Pagkatapos pagtingin ko sa gawin ng aswang ay napansin kong mas malapad na ang mga pakpak nito. Mas matatalas na rin ang pangil at nanlilisig na talaga ang mga mata nito sa galit. At hindi nagtagal lumipad ito at lumusob sa amin. Dali-dali akong umiwas pagkatapos ay dumukot ako ng asin at abo sa supot na hawak ko at isinaboy yun sa aswang. Sapol ito sa mukha, talagang napatigil ito. Napasigaw at namilipit sa sakit. Ang mata ko! At ang sugat ko! Tapos ka ngayong demonyo ka! Ito! Kainin mo lahat ng asin at abo na ito! Linda! Pagkakataon mo na! Oo, para sa mga magulang at kapatid ko, ihahatid na kita sa impyernong impakto ka! Sa leeg! Puruhan mo sa leeg! Oo, heto pa! Punyeta ka! Mamatay ka na! Ako tapos! Hindi na ako mapapatay ng ganito lang! Hindi kaya mapapatay! Tumahimik ka na! Talagang tinadtad ni Linda ng taga ang leeg ng halimaw na yon, Sir Jupiter, bago niya ginlitan yon ng leeg. Kitang-kita namin ang pag-agos ng itim na dugo mula sa leeg ng halimaw na yon bago yun bumagsak sa lupa. Akala namin ay tapos na. Subalit bigla yung gumalaw. Tatayo na sana yung ulit ng muling pagtatagain ni Linda ang leeg noon habang sumisigaw at hanggang sa matanggal ang ulo ng halimaw na yun. Linda! Linda, huminahon ka! Tapos na! Patay ng aswang! Sa wakas, nabigyan ko rin ng hustisya ang mga magulang ko at ang lahat ng pinatay nila. Kaya naman pala ninyo. Kahit wala na ang tulong namin. Hindi yan totoo. Kung wala kayo, imposible para sa amin ni Mang Banoy na mapatay ang hayop na to. Teka, si Sargento. Ayos na siya. Nakatulog na pero malayo na sa panganib ang buhay niya. Ngayon ay kailangan nating matingnan ang iba niyo mga kasama. Kaso, hindi ko sila kaya mag-isa. Mang Banoy, ang mga taga-baryo. Buong akala ko noon ay magkakaproblema pa ulit kami. Pero naroon pala ang mga taga-baryo para tumulong. Bago kasi umakyat sila Mang Banoy para tulungan kami ay nasabihan nila ang ilan sa mga taga-baryo tungkol sa nangyayari. Natagalan nga lang ang mga ito dahil kinailangan pang maganda at kumbinsihin ang nakararami. Kagad silang kumilos at tinulungan ang mga kasama ko na maipasok sa aming tent at magsimulang magamot. Sila na rin ang nag-asikaso kay Kuya. Sandali! Si Kapitana pa! Nandun siya sa likod! Oo nga, bakit tumakas na yun? Dapat kasi tinaliman lang natin siya. Wala na kasi tayong oras kanina. Tara, tignan na lang natin. Subalit hindi ko inasahan ang nakita ko noon, Sir Jupiter. Si Kapitana, nakahiga ng patagilid, napapaligiran ng sarili niyang dugo habang nakatarak ang kanyang itak sa kanyang lalamunan. Sino ang gumawa nito sa kanya? Marami pa sana akong tanong para sa kanya. Gusto ko malaman
kung saan nila dinala ang bangkay ng mga magulang at mga kapatid ko. Base sa posisyon niya at sa kamay niya, ginawa niya ito sa sarili niya. Marahil alam na niya na hindi niya matatakasan ng mga tao pagkatapos ito kaya ginawa niya ito. Ang totoo, matagal lang hinala ng mga tao sa kanya. Sadyang natakpan lang yun ng mga pakitang taong pagtulong niya. Pinlano niya na maayos ang lahat. Nagkataon lang na nadestino kayo rito. Kung nanahimik na lang siguro sila at hinayaan kami, baka hindi ito nangyari. Pero malakas ang paniniwala ni Mang Banoy na walang kontrol si Kapitana kapag nagugutom na yung halimaw. Kaya hindi niya makontrol to kung kailan ito lulusob at papatay. Ganun ba? Ate, tulungan mo akong ilagay itong bangkay dun sa harap. Baka kunin pa ito ng mga ligaw na hayop dito. Ang braso ko! Hala, namamagahan na pala yan. Sandali na nga tatawag lang ako na makakatulong sa atin. Sige, salamat. Kaagad namang may dalawang kalalakihan ang dumating para buhatin ang bangkay ni Kapitana. Balak ko sanang pagtabihin ang bangkay ng halimaw at ni Kapitana. Pero nang makabalik kami ni Linda ay nakita kami na unti-unti nang naaagnas ang bangkay ng aswang. Umuusok yun. Hinawakan ko ang pakpak noon subalit naging abo yun. Matagal na panahon mula nang mamatay ang isang yan. At ang bumubuo na lamang sa katawan niya ay ang sumpa ng aswang. At heto yan. Itim na ba to? Oo, iniluwa niya ito kanina nang umalis kayo para kunin yung isa kay Kapitana. At mula ngayon ay wala nang makakagamit nito. Itatago ko ito hanggang sa mamatay ako. Oo nga pala, wala naman masyadong pinsala ang mga kasama mo. Maliban doon sa isa na napuruhan sa tiyan. Pero tumigil na rin naman ang pagdurugo kaya ayos na. Ano po ang susunod nating gagawin, Mang Banoy? Ano pa nga ba? Kung hindi ang linisin ng lugar na ito, nasabihan ko na ang ibang mga kalalakihan na magukay para sa mga paniki na yan. Hindi ko alam na may kanyang palang karaming paniki dito sa atin. Si Kapitana po, paano? Ililibing na lang din natin. Kagaya ng paglibing natin sa limot ng mga nangyari dito sa loob ng maraming taon. Teka, namamagay na talaga yung kaliwang braso mo, Selena. Kailangan natin yung gamutin. At saka, parang nilalagnat ka na oh. Ayos lang ako. Hindi natin pwedeng pabayaan yan. Kaya ko yung lunasan, pero kailangan ko munang matingnan. Sige po. Ipinasok ako nila Linda at Mang Banoy sa loob ng tulugan namin at doon na nila ako ginamot. Nahilot naman ni Mang Banoy ang braso ko at nilagyan ng kawayan ng ilalim para hindi ko yun masyadong magalaw. Binanod din nila yun ng tela at gamit ang isang pinulit na damit ay itinali nila ang braso ko sa aking leeg. Matapos yun ay nagising naman ang kuya ko. O paano? Maiwan muna namin kayo. Lilinisin na muna namin yung nasa labas. Sige. Salamat. Ang katawan ko. Kuya? Selena, ano nangyari sa braso mo? Nagkamali ng bagsak nung ibinagsak ako ng halimaw. Pero ayos na to. Hindi na nga gaanong masakit eh. Ikaw ba? Ayos ka lang? Kailangan ba nating lumawas ng bayan para magpatingin ka? Hindi naman. Masakit ang katawan ko pero hindi naman daw malala ang sugat ko, sabi ni Mang Banoy. Yung mga kasama natin. Ayos lang din daw sila. Maliban kay Cruz. Napuruhan daw siya sa tiyan eh. Pero napatigil na ang pagdurugo. Kung ganun, kailangan natin siyang maipadala sa bayan para matingnan. Ikaw rin. Ayos na ako, kuya. Mabilis lang naman gumaling to. Salamat naman at ligtas ka. Kung may nangyari sa'yo, hindi ko siguro mapapatawad ang sarili ko at wala na akong mukhang iharap kay nanay. Masaya rin ako na ligtas ka. Sabi naman sa'yo eh, kaya kong magsundalo. Ngayon, nakakatalo na ako ng aswang. Baliwala na ang mga kriminal sa akin, no? Ewan ko sa'yo. O siya, pahinga mo na yan. Ako nang bahala.
Tumutol ako sa sinabing yon ni Kuya. Gusto ko pa kasing tumulong sa labas. Pero bigla na rin akong nakaramdam ng pagkahilo noon. At hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Pagkagising ko noon ay inaapoy ako ng lagnat at talagang namamaga na ang aking braso. Kaya dinala ako agad ni Kuya sa bayan, pati na rin ng mga kasamahan naming napuruhan. Nagtagal ako ng 1 linggo doon sa ospital. Hanggang sa isang araw ay dumating si Kuya. Kuya, O, kumusta? Ayos ang pakiramdam mo? oo. Gusto ko na nga lumabas dito eh. Pati si Cruz, ayos na rin. Ano nga palang nangyari sa baryo? Ayos na. Na-pull out na tayo ron. Paano yung report? Nireport ko yung tungkol sa mga paniki. Tapos nagdagdag na lang ako ng tungkol sa mabangis na hayop. Sumangayon naman yung lahat na wala nang pagsasabihan ang totoong nangyari. Wala rin naman kasing maniniwala eh. Kung sa bagay, Basta ako nang bahala sa lahat at sinisiguro ko sa'yo na wala ng problema sa baryo. Sa ngayon, uuwi muna tayo. Pero bago yon, meron kang bisita. Laking tuwa ko noon nang makita si Linda. May lang ang pinagsamahan namin noon pero pakiramdam ko ay naging malapit kami sa isa't isa. Mas maaliwalas na ang itsura niya noon kaysa noong una ko siyang makita. Nagkwentuhan kami noon at nabanggit niya na lubos na nagpapasalamat ang mga taga-baryo sa aming tulong, lalo na siya at si Mang Baloy. Nagkwentuhan kami noon buong maghapon hanggang gabi. Doon na natapos ang kwentong yon, Sir Jupiter. Nagkaroon pa ako ng ibang pagkakataon na madestino sa ibang lugar matapos noon at napalaban pa ako sa mga totoong rebelde. Pero walang tatalo sa karanasan na dinanas ko sa harap ng aswang na yun. Matanda na kami ni Kuya ngayon, subalit hanggang ngayon, napagkikwentuhan pa rin namin ang pangyayaring yon. Talagang hindi namin yon malilimutan. Sana ay mapili ang liham na ito at sana maraming makarinig ng kwento namin na magpapatunay na may mga bagay sa mundong ito na hindi kailanman may papaliwanag ng siyensya at teknolohiya. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang pangontra. Pero alam mo, ang ganda ha? Ang ibinenta kong pangontra sa inyo ng tatay mo ay ang pinakamabisang pangontra sa lahat. Kaya imposibleng may mangyari sa inyong masama. Kapag napatunayan ko na may kinalaman ng paing na yon at yung tatadamya na gumawa ng lintik na pangontrang yon, mananagot talaga sila. Ako nga pala si Kyle, 25 years old. Gustong-gusto ko po ang mga kwentong katatakutan. Kaya palagi po akong nakikinig sa inyong channel. Araw-araw nga ay nakaabang ako sa bagong upload ng mga true-to-life aswang stories na ipinapadala ng mga listeners ninyo. Kaya naman gusto ko na ring ibahagi sa inyo ang isang naiiba at nakakahindik na karanasan tungkol sa aswang. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ay ang totoong karanasan ng aking lola Tinay na nanay ng mother ko. Sa edad niyang 89 years old ay malakas pa si Lola Tinay. Naaalala ko sa tuwing sumasapit ang araw ng mga patay. Palagi nang ikinikwento sa aming mga apo niya ang nakakakilabot na karanasan niya noong 19 years old pa lang siya nang lumipat sila ng tatay niya sa probinsya namin sa Antique. Ang ilalahad kong istorya ay base sa mga ikinuwento ni Lola. Naiiyak pa nga si Lola kapag ginikwento niya ang naging karanasan niya sa amin dahil may mga inosenteng buhay na nawala, lalong-lalo na ang pinakamamahal niyang pinsan. Itay, buo na po bang desisyon nyo na doon tayo titira sa Antique? Oo anak, nakapag-desisyon ako. Mas lalo lang akong nalulungkot kapag naaalala ko ang nanay mo rito. Kaya mas mabuting sa probinsya na tayo tumira para makalimutan natin ang masakit na nangyari dito sa bahay na ito.
Alam kong hindi magiging madali pero sa probinsya, makakahanap tayo ng bagong simula. Doon mas tahimik. Hindi ko na kayang manatili rito, anak. Ilang linggo pa lang nang mailibing ang nanay ni Lola Tinay noon. Namatay ito dahil sa malubhan nitong sakit sa baga. Sobra raw ikinalungkot yon ng tatay niya na si Lolo Isagani kaya ayaw na nitong tumira sa bahay nila. Lumaki si Lola sa Pandakan. Ang trabaho ng mga magulang niya noon ay ang pagtitinda ng gulay sa palengke. Pero nang magkasakit ang nanay niyang si Lola Rosa, palagi na lang itong nakaratay sa higaan at ang tatay na lang niya ang mag-isang kumakayod para sa pamilya nila. Nang mamatay ang nanay niya, nagdesisyon ang tatay niya na sa probinsya na lang nila sa Antique manirahan at doon na rin niya ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Oh, nandito na tayo, Tinay. Makikita mo na rin ang pinsan mong si Laura. Di ba sobrang malapit kayo ng pinsan mong yon kapag nagbabakasyon ka rito sa probinsya? Opo, Itay. Gustong-gusto ko na pong makita ulit si Laura. Alam niyo naman po na para ko na siyang kapatid. Sa mga sulat ko na lang kasi siya nakakausap eh. Pero ngayong dito na tayo, araw-araw ko na siyang makakasama. Pero bago tayo pumunta ng bahay ni Tio Mallumo, may dadaanan muna tayo sa bayan. Ano pong dadaanan natin, Tay? Bibilang kita ng pangontra, anak. Pangontra sa aswang. Ano po? Pangontra sa aswang? Ganito yan, Tinay. Ngayong dito na tayo titira sa probinsya, kailangan na meron kang pangontra para hindi kalapitan ng aswang. Hindi naman lingid sa iyo, anak, na may mga kwento rito tungkol sa mga gumagalang aswang. Ako nga, meron din akong pangontra. Oh, binatilyo pa lang ako, nasa akin na ito. Bigay pa ito ng lolo mo noong nabubuhay pa siya. Ipinakita raw sa kanya ni Lolo Isagani ang pangontra nito sa aswang. Isa itong maliit na medalyon na hugis triangulo na may nakaukit na disenyo ng kidlat sa gitna. Opo, Itay. Nakita ko na yan. Palagi niyo nga pong daladala yan kahit saan tayo magpunta. Naalala ko rin po na palagi yung ikinukwento sa akin na may aswang dito sa probinsya. Kaya nga po, kapag nagbabakasyon tayo dito ay hindi tayo nagtatagal. Pero kung may aswang dito, bakit gusto niyong dito tumira? Anak, dito na ako lumaki at nagkaisip. Sanay na ako rito. Basta meron kang suot o daladalawang pangontra, ay hindi ka lalapitan ng aswang. At saka, wala tayong ibang kakilala sa Maynila. Wala na tayong ibang matutuluyan doon. Ang mga kamag-anak naman ng nanay mo ay nasa bukid noon. Andito sa Antique ang mga kamag-anak ko. Kaya mas mainam na dito tayo tumira. Hindi na raw nagtanong pa noon si Lola Tinay sa tatay niya. Tinanggap na lang niya ng buong puso ang kapalaran na doon na sa probinsya sila titira. Naglakad-lakad daw sila ni Lolo Isagani sa bayan. Napansin ni Lola na lumilinga-linga ang tatay niya na parabang may hinahanap. Nang may nakita silang maliit na tindahan, napansin daw ni Lola na napangiti si Lolo Isagani. Ang sabi ng tatay niya, doon daw nakakabili ng iba't ibang pangontra. Pagpasok pa lang daw ni Lola Tinay sa loob ng tindahan ay napukaw na agad ang atensyon niya sa iba't ibang klaseng medalyon na nakasabit sa dingding na nagbigay daw sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Pakiramdam na may kabuntot na misteryo at takot. Ang sabi pa ng tatay niya, mga agimat daw yun at anting-anting na binebenta sa tindahang yun. Ang ilan daw sa mga medalyon at anting-anting na yon ay may kakaibang disenyo na hindi pa niya nakikita. Habang tinitingnan nila ang mga yon, napansin nila ang isang panday na abala sa paggawa ng mga medalyon sa isang sulok ng tindahan. Sa tansya raw ni Lola ay nasa 30 anyos lang ang lalaki. Nakasuot ito ng lumang damit pangpanday at abala sa pag-ukit ng mga simbolo sa mga medalyon. Nang makita raw sila nito, itinigil nito ang ginagawa at nilapitan sila. Anong maipaglilingkod ko sa inyo? May bibilhin kayo? Magandang araw. Pwede bang makausap si Tata Damian?
Yung may-ari nitong tindahan. Nako, wala ho siya rito. Pumunta siya ng Maynila dahil dadalawin niya ang iba naming kamag-anak doon. Ako ho pala ang pamangkin niyang si Paeng na inutusan niyang magbantay rito sa tindahan niya. Sa Maynila ba ka mo? Sayang naman at hindi kami nagpang-abot. Kailan daw ba ang balik niya? Wala ho siyang sinabi kung kailan. Ang sabi lang niya sa akin ay ako na lang daw muna ang bahala rito sa tindahan niya. Ganun ba? Nakita ko kasi na ginagawa mo rin ang ginagawa ni Tata Damian. Isa ka rin bang panday tulad niya? Abay ho, tinuruan niya po ako sa pagpapanday. Kaya marunong din akong gumawa ng mga agimat, anting-anting at ibang pangontra. Mabuti naman kung ganon. Pagbilhan mo nga ako ng mabisang pangontra sa aswang. Para ito sa anak ko. Gusto kong magkaroon din siya ng pangontra. Siyempre naman ho, meron kaming ibinibentang pangontra laban sa aswang at iba pang masasamang elemento. Saglit lang ho at kukunin ko. Ilang minuto lang at humarap na ulit sa kanila ang lalaki. May habak itong maliit at kulay itim na kahon at binuksan yon. Narito ho ang pinakamabisang pangontra sa aswang. Nag-iisa na lang ito dahil maraming turista ang bumili nito noong nakaraang araw. Kung ako sa inyo, bilhin nyo na. Siguradong hindi lalapitan ng kahit anong uri ng aswang ang sino mang magsusuot nito. Nang ipakita raw ng lalaking panday ang sinasabi nitong pangontra, bigla raw natakot si Lola Tinay dahil sa kakaibang itsura ng kwintas na pangontra umano sa aswang. Ang palawit kasi nito ay hugis ng ulo ng kambing. Ang mas nagpatindig ng balahibo ni Lola ay may pangil ang kambing na kulay pula na animoy dugo. Ano yan? Nakakatakot naman po ang itsura niyan. Wala na po bang ibang disenyo? Pasensya na pero wala nang ibang disenyo yan. Ang pangontrang yan ang pinakamabisa sa lahat ng pangontra na ibinibenta ni Tata Damian. Ang hugis ng ulo ng kambing ay simbolo ng proteksyon at lakas laban sa mga masasamang nilalang, lalo na ang mga aswang. Ang paggawa niya sa pangontrang yan ay natutunan pa niya sa aming mga ninuno. Hinubog niya yan kasamang matibay na orasyon na mabisang pantaboy sa mga aswang. Anak, huwag ka na masyadong maarte sa disenyo. Ang importante, ang mabili nating pangontra ay talagang mabisa. O sige Paeng, kukunin na yan. Pero Itay, hindi po ako komportable dyan eh. Natatakot po ako. Mas matakot ka kapag wala kang proteksyon sa aswang. Kaya huwag mo nag-intindihin ang disenyo ng kwintas na pangontra. Magkano ba yan, Paeng? At babayaran ko na. Hindi na raw binalot ng panday ang pangontrang kwintas at isinabit na iyon sa leeg ni Lola. Nang hawakan daw ni Lola ang palawit na ulo ng kambing, may kakaiba raw siyang naramdaman. Para raw may kuryente na dumapo sa kanyang kamay, isang uri ng enerhiya na hindi niya matukoy kung ano. Itay, parang may nararamdaman akong kakaiba dito sa kwintas na pangontra. Sigurado po ba kayong tama ang binili natin? Huwag ka mag-alala, anak. Naniniwala akong mabisa ang nabili kong pangontra. Dahil si Tata Damian ang gumawa niyan na isang magaling na panday at albularyo. Masasanay ka rin na suot yan. May isa pa raw napansin si Lola ng araw na yun. Nakita niyang hinahabol siya ng tingin ni Paeng habang naglalakad sila ng tatay niya palayo. Kakaiba raw ang titig ng lalaki na para siyang hinuhubaran. Parang ang tingin nito ay may halong pananabik, kaya't hindi niya maiwasang magduda. Ang mga mata raw ni Paeng ay matalim kung makatitig na tila sinusundan siya sa bawat hakbang na ginagawa niya. Isusumbong daw sana niya kay Lolo Isagani ang paghabol ng tingin sa kanya ni Paeng, pero hinayaan na lang niya. Pagdating nila sa bahay ng kanyang tiyo Maldo, agad siyang sinalubong ng pinsan niyang si Laura. Tuwang-tuwa ito nang makita siya. Halos ayaw ng araw nitong bumitiw sa pagkakayakap kay Lola. Pinsan, kumusta ka na?
Miss kita! Naku, mas lalo kang gumanda! Miss na miss din kita, pinsan. Anong maganda ka dyan? Ikaw nga itong idol ko pagdating sa kagandahan eh. Alam mo namang wala akong laban sa'yo. Ikaw nga itong palaging kinukuhang reyna kapag piyesta dito. Naku! Tigilan mo ako sa mga bola mo, pinsan. At baka maniwala na ako niya na. Uy, tara na sa loob. Nagluto si inay ng gatang laing. Pero teka, sandali. Pinsan, ano yung kwintas na nasa lieg mo? Ah, ito ba? Pangontra ito sa aswang. Binili ni Itay sa bayan. Kakaiba naman yan, pinsan. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang pangontra. Pero alam mo, ang ganda ha. Meron din akong pangontra na palaging nakalagay sa bulsa ng saya ko. Pero itong isang to, ang ganda ng disenyo. Ha? Maganda. Anong maganda dyan, pinsan? Ay nakakatakot nga yan. Tingnan mo oh. Ulo ng kambing tapos may pangil pa. Kung ako nga lang ang masusunod, hindi ko ito isusuot. Kaya lang baka magalit si tatay kapag hindi ko ito isinuot. Bulag ka ba, pinsan? Hindi mo pa nakikita na maganda at kakaiba nga ang disenyo ng pangontra mo sa aswang? Yung akin nga ito oh. Tingnan mo. Ang simple-simple ng disenyo. Pero yang sa'yo, ang ganda. At ang sarap tingnan. Gulat na gulat daw si Lola Tinay sa reaksyon ng pinsan niyang si Laura. Gustong-gusto raw ng pinsan niya ang disenyo ng suot niyang pangontra. Kung si Lola ay ayaw na ayaw ang disenyo ng kwintas na pangontra, ang pinsan naman niya ay bilib na bilib sa disenyong yun ng ulo ng kambing. Noong araw na yon, hindi maalis-alis ang tingin ng pinsan niya sa suot niyang pangontra. Nang sumapit nga raw ang gabi, hinirampa ng pinsan niya ang kwintas at isinuot yun. Nang sumunod na araw, yayayain daw sana ni Lola Tinay ang pinsan niyang si Laura para mamasyal, ngunit... Laura! Nasaan kaya ang babaeng yun? Tay? Tay! Nakita niyo po ba si Laura? Si Laura? Hindi anak. Kanina pa nga hinahanap ng tiyak magdamo eh. Kasi utusan daw na pumunta sa palengke. Sabi ko nga, sasabihan kita na samahan mo na ang pinsan mo. Saan naman kaya po nagpunta si pinsan? Yayayain po sana siyang mamasyal kami. Babae, ang sabi naman ni Tio Maldo mo, baka may pinuntahan lang siya sa labas. Pero itay, kilala ko po si Laura. Kapag magkasama kami, hindi siya basta-basta umaalis. Ayaw nga niyang humiwalay sa akin kagabi at magkatabi pa kami sa pagtulog. Saan naman kaya pupunta ang batang yon? O sige, sasabihan na lang kita kapag nakita ko na si Laura. Hindi raw maintindihan ni Lola Tinay ang sarili niya noong araw na yun. Para raw ang bigat ng dibdib niya. Kinakabahan daw siya. Lumipas ang maghapon pero hindi pa rin bumabalik sa bahay ang pinsan niya. Kinabahan na rin daw ang Tio Maldo at Tia Magda niya dahil hindi naman daw ugali ng pinsan niya na umalis nang hindi nagpapaalam. Ang sabi ng Tia Magda niya, huli nitong nakita ang pinsan niya na nagwawalis sa bakuran. Nagtataka nga raw ito nang makitang hindi tinapos ng pinsan niya ang ginagawa at bigla na lang umalis. Nabahala na rin daw sila ng tatay niya. Kaya sinabi nila sa tiyo at tiya niya na hanapin na ang pinsan niyang si Laura. Kung kani-kanino raw sila nagtanong. Nakausap din nila ang iba nilang kamag-anak na taga roon at nakaabot na rin sila sa kabilang baryo. Pero wala raw nakakita kay Laura. Dahil ilang araw na rin nang mawala ang pinsan niya, inireport na rin daw nila ang nangyari sa mga otoridad. Sobrang nag-aalala na raw noon ang Tio Maldo at Tia Magda niya. Baka raw kung anong masama na ang nangyari sa pinsan niya. Tay, wala pa rin po bang balita ang mga kapulisan kay Laura? Magdadalawang linggo na po kasi siyang nawawala. Wala pa rin anak. Kinakabahan na nga ako eh. Baka nabiktima na ng aswang ang pinsan mo. Aswang? Pero tay, umaga po lang mawala si Laura. Imposibleng aswang ang may kagagawan sa pagkawala niya. At saka, may dala-dala rin po siyang pangontra.
Kaya hindi po siya malalapitan ng aswang. Hindi lang sa gabi lumalabas ang aswang, Tinay. Kaya rin ang aswang na makalabas ng umaga dahil tinatago nila ang tunay nilang anyo. Hindi mo sila matutukoy sa araw dahil kaya nilang mag-anyong tao. Subalit, may mga palatandaan pa rin na nagpapakita na hindi sila normal. Meron silang kakaibang aura at may kakaibang amoy na hindi mo maipaliwanag. Pero kung may dalang pangontra ang pinsan mo, hindi siya basta-basta malalapitan ng aswang. Pero sana lang ay malakas ang pangontra ang meron siya. Dahil kung mahina ang pangontra niya, pwede siyang malapitan ng aswang. Sa sinabi ng tatay niya, mahigpit daw na napahawak si Lola sa palawit na pangontra na nakasabit sa leeg niya. Nang hawakan niya raw yun, muli niyang naramdaman ang kakaibang enerhiya na gumagapang sa buo niyang katawan. Para bang may sariling buhay ang pangontra. Parang may hindi nakikitang puwersa na dumadaloy mula rito at kumakalat sa kanyang mga ugat. Ang init daw ng enerhiya nito ay parang sinisipsip ang lakas ng katawan ni Lola. Kaya inalis niya ang kanyang kamay na nakahawak sa pangontra. Hindi niya pinansin ang naramdaman niyang yun dahil sa isip niya, baka yun ang kapangyarihan nito para hindi sa lapitan ng aswang. Isang araw, wala raw sa bahay ang Tio Maldo, Tia Magda at si Lolo Isagani. Pumunta ulit ang mga ito sa mga otoridad para magtanong kung may balita na sa pagkawala ng pinsan niya. Nainip daw siya sa loob ng bahay kaya naisipan niyang lumabas. Naalala pa niya ang bilin ng tatay niya na huwag daw niyang huhubarin ang suot niyang pangontra para sa proteksyon niya. Naglalakad-lakad daw siya nang may makasalubong siyang batang lalaki. Sa tansya niya, nasa 7 hanggang 8 taong gulang ang bata. Nakita niyang titig na titig ito sa suot niyang pangontra sa aswang. Bata? Bakit? Nagagandahan ka ba sa suot mong kwintas? Ninitian daw siya ng bata, saka ito tumango. Lumapit daw ang bata sa kanya at hinawakan ang palawit na ulo ng kambing. Napansin ni Lola na hindi naaalis ang pagkakangiti ng bata habang titig na titig pa rin ito sa suot niyang pangontra. Ang sabi ng bata ay gusto raw nitong gawing laruan ng kwintas niya. Pero ang sagot ni Lola ay hindi maaari dahil yon na isang pangontra at hindi laruan. Maya-maya may boses siyang narinig sa likuran. Nang lingunin niya ito, nakita niya ang nanay ng bata na kanina pa pala ito hinahanap. Hinila ng babae ang braso ng bata palayo sa kanya. Humingi pa nga raw ng paumanhin ng babae sa kanya bago ito umalis kasama ang anak nito nakatingin pa rin sa suot niyang kwintas. Hapon na raw nang nakabalik ang tatay, tiyo at tiya niya. Bagsak ang mga balikat ng mga ito dahil wala pa rin daw balita tungkol sa pinsan niyang si Laura. Naghahapunan na sila ng oras na yon nang may narinig silang babae na umiiyak. Nang lumabas sila ng bahay, nakita ni Lola Tinay na ang umiiyak pala ay yung babae na nanay ng batang tuwang-tuwa kanina sa suot niyang pangontra sa aswang. Halos maglupasay na ito sa lupa sa kakahagulgul. Tinanong daw ni Lolo Isagani sa babae na ang pangalan ay Aling Teresa kung bakit ito umiiyak. Ang sagot nito ay nawawala raw ang anak nitong si Pablo. Huli raw nitong nakita ang anak na naglalaro sa labas ng bahay pero nang malingat daw ito, bigla na lang nawala ang bata. Kinabahan daw noon si Lola dahil pangalawa na yon sa mga nawawala sa lugar nila. Una ang pinsan niya, tapos yung bata naman na anak ng kapitbahay nila. Ano bang nangyayari dito? May nawawala na naman. Wala pang ang resulta sa pagkawala ng pinsan ko. Meron na namang kasunod. Ang nakapagtataka, bigla na lang daw nawala yung bata. Ang sabi ni Teresa, nilapitan ka raw ng anak niya kanina. Tinatanong niya kung lumapit ba ulit ang bata sa'yo. Ganito po kasi yun, Itay. Nainip po ako sa bahay kaya naisip kong lumabas at maglakad-lakad. Nakasalubong ko yung bata. Tuwang-tuwa pa nga po siya dito sa suot kong kwintas na pangontra sa aswang.
Tapos, tinawag na siya ng nanay niya. Hindi na po ulit kami nagkita dahil bumalik na po ako sa bahay. Kung gayon, iisa lang ang pinaghihinalaan kung may kagagawan ng pagkawala ng bata. Maaaring kinuha rin ito ng aswang tulad ng pinsang mong si Laura. Sa sinabi ng tatay niya, kinabahan si Lola Tinay. Hindi pa rin maalis sa isip nito na aswang ang may kagagawan ng pagkawala. Nang marinig naman yon ng nanay ng bata, mas lalo itong humagulgol. Wala daw suot o dalang pangontra ang anak niya kaya posible raw na kinuha ito ng aswang. Naalarma na ang buong baryo dahil 2 na ang nawawala kaya't iniutos ng namumuno roon na huwag na munang lumabas ng bahay ang mga taga roon kung wala namang importanteng gagawin. Mahigpit na ipinagbawal ang paglabas ng mga bata at mga babaeng nagdadalang tao. Kung may importante namang lakad, kailangang magsuot o magdala ng pangontra sa aswang. Nagbilin naman si Loloy Sagani na huwag na munang lalabas ng bahay si Lola Tinay kahit na may pangontra siya. Mas mabuti na raw ang nag-iingat. Isang gabi habang natutulog si Lola, nagkaroon siya ng nakakatakot na bangungot. Nakita niya ang pinsan niyang si Laura sa isang madilim na silid at umiiyak. Inay! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Laura, pinsan! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Ilang beses tinanong ni Lola kung bakit umiiyak ang pinsan niya pero hindi raw ito sumasagot. Umiiyak lang ito at nakatingin sa kanya. Laura, sabihin mo sa akin kung anong problema. Paano kita matutulungan kung hindi mo sasabihin sa akin kung bakit ka umiiyak? Inay! Inay, tulong! Tulungan mo ako! Pakiusap! Lalapitan daw sana ni Lola ang pinsan niya ngunit namilog ang mga mata niya nang bigla lang may lumitaw na malaking anino sa likod ng pinsan niya at bigla na lang ito hinatak palayo sa kanya. Naglaho raw sa madilim na silid na yon ang pinsan niya at ang malaking anino. Pero kahit hindi na niya nakikita ang mga ito ay dinig na dinig pa rin daw niya ang pagsigaw at paghingi ng tulong ng pinsan niya hanggang sa magising na lang siya na pawis at naghahabol ng hininga. Diyos ko, malakas talaga ang kutob ko na may nangyaring hindi maganda sa pinsan ko. Nasaan na kaya siya? Hindi kaya tama si Itay na may kumuha nga sa kanya? Ikikwento raw sana niya sa tatay niya ang masamang panaginip niya nang magising siya kinaumagahan. Pero paglabas niya raw sa kwarto, may mga bisita raw sa sala. Nang tanungin ni Lola ang tatay niya, sinabi nito na ang mga bisita nila ay ang pinsan nito at ng tiyo Maldo niya na si Tia Esther, kasama ang anak nito na si Anton. Mas matanda raw ang binata sa kanya ng 3 taon. Nagpunta raw ang mga ito roon para makituloy dahil nagpunta ang asawa ng babae sa Maynila at may importante raw na aasikasuhin. Natatakot daw kasi ito na maiwan sa bahay kasama ang anak kaya nakiusap na doon muna sa bahay tutuloy kahit ilang araw lang habang hindi pa nakakabalik ang asawa nito. Pumayag naman daw ang tiyo Maldo niya. Mabuti raw yun para maibang nakakausap ang tiya Magda niya na palaging malungkot at umiiyak simula nang mawala ang pinsan niya. Mabait daw ang pinsan ng tatay at tiyo Maldo niya na si Tia Esther. Masaya rin daw itong kausap dahil palakwento ang babae. Palagi rin itong pinapatawa ang tiya Magda niya para kahit papaano ay pansamantalang makalimutan nito ang sakit at lungkot ng pagkawala ng pinsan niya. Mabait din daw at maginoo ang anak ng Tia Esther niya na si Anton na second cousin niya, kaya madali raw niya itong nakagaanan ng loob. Minsang nagkwekwentuhan sila, napansin nito ang kwintas na pangontrang nakasabit sa leeg niya. Namilog daw ang mga mata nito habang titig na titig sa palawit ng pangontra niya.
Noon lang din daw ito nakakita ng palawit na hugis ulo ng kambing. Giliw na giliw daw ang binata habang pinagmamasda ng pangontra niya sa aswang. Tanong pa raw nito kung saan daw niya nabili yun at ang sagot niya ay binili yun ng tatay niya sa isang panday na nagtitinda ng mga pangontra sa bayan. Ayon pa rito, mayroon din itong pangontra sa aswang na kwintas pero hindi raw kasing ganda ng suot niyang kwintas. Kaya nga hindi raw nito sinusuot ang sariling pangontra dahil ayaw nito ng disenyo. Bakit ba gustong-gusto ninyo itong palawit ng kwintas na pangontra sa aswang? Nakakatakot nga ang disenyo nito. Saan ka nakakita ng disenyo ng pangontra na hugis ulo ng kambing? Pakiramdam ko nga, mas lalo akong lalapitan ng aswang kapag suot ko ito kaysa sa lalayuan ako. Naputol ang pag-uusap nila ni Anton nang tawagin ito ng kanyang nanay. Sabi ng binata babalik siya para makipagkwentuhan pa kay Lola Tinay. Ngunit kinahapunan, napansin ni Lola si Anton na palabas ng bakuran. Kuya Anton! Kuya Anton! Saan ka pupunta? Ang ipinagtaka niya, hindi sumagot si Anton at tahimik lang na nagpatuloy sa paglakad, tila ba wala man lang narinig. Napakunot ang noo ni Lola, iniisip kung bakit hindi siya nilingon ng binata. Para bang kakaiba ang ikinikilos nito. Kuya Anton! Hoy! Kuya Anton! Baka hanapin ka ni Tia Esther! Bumalik ka dito! Ngunit kahit anong pagtawag niya ay tila bingi si Anton. Napansin ni Lola Tinay ang kakaibang paraan ng paglakad ng binata. Mas mabilis ito kaysa sa normal na lakad. Halos patakbo na para bang may hinahabol o gustong takasan. Hindi mapakali si Lola at biglang kinabahan. Naisip niyang sundan si Anton upang alamin kung saan ito patungo. Isinuot niya ang kanyang bakya at binilisan ng lakad para mahabol ang binata. Habang lumalayo si Anton, nakaramdam siya ng kakaibang kilabot na hindi niya maipaliwanag. Ano ba itong nararamdaman ko? Bakit biglang nanintig ang mga balahibo ko? Tuloy-tuloy sa paglakad si Anton. Nakaramdam ng pagkahapo si Lola Tinay pero hindi siya tumikil. Hindi nagtagal, dinala ni Anton ang kanyang hakbang sa makitid na daan papunta sa kakahuyan. Ano naman ang gagawin ni Kuya Anton sa kakahuyan? Patuloy siyang sumunod kahit lumalakas ang hangin. Tila may nagmamasid sa bawat hakbang niya. Sa kabila ng kaba, pilit niyang pinatatag ang loob. Palakas ng palakas ang kanyang tawag kay Anton, ngunit tila wala itong naririnig. Hanggang sa nadulas si Lola Tinay sa mamasamasang daanan at nahulog sa isang maliit na hukay na natatakpan ng mga tuyong dahon. Aray! Tulong! Kuya Anton! Tulungan mo ako! Nakita niyang may sugat siya sa binti at braso pero pinilit niyang hindi pansinin ang sakit para makambangon. Inangat niya ang ulo at hinanap si Anton, ngunit laking gulat niya na wala na ang binata sa kanyang paningin. Kuya Anton! Nasaan ka na? Bumalik ka na sa bahay! Kuya Anton! Paulit-ulit niyang tinawag si Anton, ngunit tanging ang malamig at tahimik na paligid ang tumugon. Sinubukan niyang tumayo kahit masakit at dumudugo ang kanyang mga sugat. Malakas ang kutob niya na may kinalaman sa nangyayaring ito ang aswang. Hinawakan niya ang pangontra na nakasabit sa kanyang leeg. Kailangan ko mahanap si Kuya Anton. Hindi maaaring may mawala na naman dahil sa aswang na yun. Habang naglalakad siya, naramdaman niya ang malamig na hangin na tumatama sa kanyang balat. Halos lumusot iyon sa kanyang buto. Napatigil siya at inikot ang kanyang paningin, umaasang masusulyapan kahit anino ng binata. Ngunit wala siyang nakita.
Tinawag niya ulit si Anton ng mas malakas pero tila humina ang kanyang boses. Unti-unti rin siyang nanghihina para bang may kakaibang puwersa na humihigop ng kanyang lakas. Pakiramdam niya ay namadhid ang kanyang buong katawan. Pilit niyang iginalaw ang kanyang mga kamay ngunit hindi niya magawa. Bumigat na rin ang kanyang mga mata at wala na siyang naaalala pagkatapos. Nagising na lang si Lola Tinay sa loob ng kanilang bahay. Naramdaman niya ang bigat ng kanyang ulo at ang hapdi ng kanyang mga sugat. Nakita niya ang mga nag-aalalang mukha ng kanyang tatay, si Tio Maldo at ang kanyang Tia Magda na nakapalibot sa kanya. Kahit masakit ang kanyang katawan, pinilit niyang bumangon. Tinay anak, ano bang ginawa mo sa kakahuyan? May nakakita raw sa'yo, sugatan at walang malay. Bakit ka naman nagpunta roon? Pinag-aalala mo kaming bata ka? Sinundan ko po kasi si Kuya Anton, Tay. Nakita ko po siya naglalakad palabas ng bakuran. Tinatawag ko po siya pero hindi niya ako pinapansin. Ang bilis-bilis nga po niyang maglakad eh. Hanggang sa umabot na po kami sa kakahuyan. Pilit ko po siyang hinabol. Pero nadulas ako at nahulog sa hukay. Si Anton? Ano naman ang gagawin ng batang yun dun sa kakahuyan? At bakit hindi ka man lang niya nilingon? Ewan ko po, Itay. Ibang-ibang itsura ni Kuya Anton nang makita ko siya. Para bang wala po siya sa sarili niya. Malamlam ang mga mata niya. Mabilis maglakad. At nang sinubukan kong hanapin siya ulit, bigla na lang siyang nawala. Sigurado ka ba, anak? Kanina pa nga hinahanap ni Tia Esther mo si Anton. Inutusan niya ito na hilutin siya sa paa kasi umaatake na naman ang rayuma niya. Nagpaalam itong kukuha lang daw ng langis ng nyog. Pero hindi na raw ito bumalik. Masama ang kutob ko na nangyari rin kay Anton ang nangyayaring bigla ang pagkawala ng pinsan mong si Laura at ng anak ni Aling Teresa. Palagay ko, may kinalaman sa pagkawala nila ang aswang. Sa pagkawala ni Anton, lalong lumalim ang alalahanin sa mukha ng kanyang tatay, ng Tio Maldo at ng Tia Magda niya. Nang malaman ng Tia Esther niya ang nangyari na pahagulgul ito sa iyak. Nagtataka rin ito, kung aswang nga ang dahilan ng pagkawala ng anak nito, bakit hindi umepekto ang dalang pangontra ni Anton? Imposible raw yun dahil ang mga pangontra sa aswang na nabibili sa lugar nila ay sadyang epektibo para hindi lapitan ng aswang. Nang malaman ng mga kapitbahay na ang pinaghihinalaan sa pagkawala ni na Laura at Anton ay ang aswang, nagtataka rin ang mga ito kung bakit nagawang makalapit ng aswang kina Laura at Anton. Gayong may mga pangontra naman ang mga ito. Tay, bakit po ganun? Akala ko po kapag may pangontra na ay hindi po malalapitan ng aswang. Bakit po wala namang epekto? Bakit bigla na lang nawala si Laura, si Kuya Anton, at yung anak ng kapitbahay natin? Hindi ko rin alam, anak. Nagtataka rin ako kung bakit hindi tumatalab ang mga pangontra nila. Sa palagay ko, malakas na aswang ang gumagala sa paligid, kaya hindi umeepekto ang mga pangontra. Kaya ikaw, huwag ka munang lalabas ng bahay. At huwag na huwag mong huhubarin sa katawan mo ang pangontra mo. Halo-halo na raw ang nararamdaman noon ni Lola. Hindi na niya alam kung ano ang iisipin. Bukod sa kanyang Tia Magda, panay na rin ang iyak ng Tia Esther niya sa pagkawala ng anak nitong si Anton. Ang tatay niya, si Tio Maldo at ang iba pang mga lalaking kapitbahay ay nagdesisyon na magronda dahil nakakabahala na ang nangyayari sa kanilang lugar. 3 tao na ang nawawala at hindi na raw nila hahayaang madagdagan pa ito. Hindi na rin napigilan ni Lola ang maiyak. Parang gusto na niyang pagsisihan ang pagtira nila roon sa probinsya. Hindi niya akalain na sa pagpunta nila roon ay kababalaghan ang sasalubong sa kanila. Mas lalo siyang naiyak nang maalala ang pinsan niyang si Laura na isa sa mga nawawala, lalo na nang maalala niya ang masamang panaginip tungkol dito.
Malakas ang kutob niya na may kinalaman ng aswang sa pagkawala ng pinsan niya, ni Anton at ng batang si Pablo. Habang nakahiga siya sa papag, may narinig siyang tumatawag sa pangalan niya mula sa labas ng bahay. Ha? Sino yun? Nang bumangon siya, agad siyang nagtungo sa bintana at laking gulat niya nang makita sa labas si Anton. Napansin din niya ang duguan nitong damit. Pawisan din ito at nakatingin sa kanya. Tila may nais itong sabihin, ngunit walang lumabas na salita mula sa bibig nito. Habang nakatayo ito sa dilim, parang may kung anong kakaibang aura na bumabalot sa binata. At ang mga mata nitong malalim at malamlam ay tila raw nagsisilbing babala. Kuya Anton, anong nangyari sa iyo? Bakit may mga bahid na dugo ang damit mo? Nakita raw ni Lola na biglang lumungkot ang mukha nito at dahan-dahang naglakad palayo. Sinigawan daw niya ito pero hindi raw siya nito pinansin at nagtuloy-tuloy lang sa paglalakad hanggang sa nawala na ito sa dilim. Kuya Anton, saan ka pupunta? Hinahanap ka na nila. Bumalik ka na dito. Kuya! Kuya Anton! Nahimasmasan na lang daw siya sa malakas na yugyug ni Lolo Isagani sa kanya. Nang imulat daw niya ang mga mata, nakita niya ang nag-aalalang mukha ng tatay niya. Tinay anak, nananaginip ka. Itay! Kanina ka pa umuungol. Binabangungot ka na. Itay! Si Kuya Anton po! Si Kuya Anton po! Anong tungkol kay Anton? Siya ba ang napanaginipan mo? Opo, Itay. Nakita ko po si Kuya Anton sa labas. Duguan po ang damit niya. Duguan? Anong ibig mong sabihin? May mga bahid po ng dugo ang suot niyang damit. Tapos yung mukha niya, Itay. Parang nakakaawa. Parang ang lungkot-lungkot niya. Parang nahihirapan siya. Natatakot po ako, Itay. Noong nakarang araw po kasi, napanaginipan ko rin si Laura. Umiiyak po siya. Tapos, bigla na lang siyang kinuha ng malaking anino. Namilog raw ang mga mata ni Lolo Isagani sa sinabi niya. Ang sabi raw ng tatay niya, mas lalo raw lumalakas ang hinala nito na may masamang nangyari sa pinsan niya at kay Anton. Ang sabi pa nito ay bumalik na raw ang asawa ng Tia Esther niya at nagalit daw ang lalaki nang malamang nawawala ang Kuya Anton niya. Sinisisi pa raw nito ang Tia Esther niya dahil kung hindi raw umalis ang mga ito sa bahay, hindi mawawala ang anak nila. Sinisisi rin daw ng lalaki ang pangontra sa aswang na dala ni Anton dahil hindi raw nito naproteksyonan ang anak. Sa sinabi raw yun ng tatay ni Lola, may kung anong pumasok sa isip niya. Naalala niya na bago mawala si Laura natuwa ito at tinitigan ang suot niyang pangontra sa aswang. Ganon din ang ginawa ng batang si Pablo. Nang makita raw siya nito, tinitigan din nito ang pangontra niyang hugis ulo ng kambing bago ito nawala. Ang nangyari raw kina Laura at dun sa bata ay nangyari rin kay Anton na pagkatapos humanga at titigan ang suot niyang pangontra, bigla ring nawala. Doon na niya napagtanto na posibleng may kinalaman ng kwintas niyang pangontra sa pagkawala ng mga ito. Itay, malakas po ang kutob ko na may kinalaman itong suot kong pangontra sa pagkawala ni na Laura. Ikinuwento raw niya sa tatay niyang dahilan kung bakit niya nasabi yun at napailing ito. Imposible ang sinasabi mo, anak. Kilala ko si Tata Damian na siyang gumawa ng pangontrang yan. Isa siyang magaling na albularyo na gumagawa ng mga pangontra laban sa mga aswang. Kaya mahirap paniwalaan ang sinasabi mo na may kinalaman yan sa nangyayari. Maniwala ka, Itay. Una pa lang ay hindi na ako komportable sa pangontrang to. May kung anong misteryo na bumabalot sa pangontrang to na nabili niyo sa tindahan doon sa bayan.
Pagkatapos niya raw sabihin yon sa tatay niya, inalis niya sa liing niya ang kwintas na pangontra at inihagis iyon sa sulok. May taglay na malas ang pangontra na yan, Tay. Yan ang dahilan sa pagkawala ni na Laura. Kahit anong paliwanag daw niya, ayaw siyang pakinggan ng tatay niya. Hindi raw maaaring maging mitsa ng panganib ang pangontra dahil gawa raw yun ni Tata Damian na kilala sa paggawa ng mabibisang pangontra sa aswang sa lugar na yon. Kaya pinagalitan pa siya nito nang ihagis niya ang kwintas. Pinapulot daw yon ng tatay niya sa kanya at muling ipinasuot. Pero iba talaga ang pakiramdam ni Lola Tinay. May nangyayaring kakaiba. Dahil sa kuryosidad niya, siya raw mismo ang tutuklas sa lihim ng pangontra. Pinuntahan daw niya ang tindahan kung saan ito nabili ng tatay niya. Naabutan daw niya roon ang lalaking nagbenta nito sa kanila, ang panday na si Paeng na pamangkin raw ni Tata Damian. Oh, ikaw pala. Ikaw yung anak ng bumili sa akin ng pangontra, di ba? Bakit yan na pa rito? Bibili ka ba ulit ng pangontra? Hindi po ako bibili. Magtatanong lang sana ako kung anong sumpa meron ng pangontrang ibinenta mo sa amin. Mula nung isuot ko ang pangontrang to, ay sunod-sunod na ang mga nawawala sa lugar namin. Una, ang pinsan ko, ang biglang nawala. Tapos, yung batang anak ng kapitbahay namin. At ang sunod na nawala ay ang anak ng pinsan ng tatay ko. Lahat ng yon, nangyari ng titigan at hawakan nila ang pangontra na ibinenta mo sa amin. Sinasabi mo ba na sinisisi mo sa ibinenta kong pangontra ang pagkawala ng mga tao sa lugar ninyo? Anong kinalaman ng pangontra? Yun pa nga magliligtas sa inyo sa masasamang elemento. At saka kung totoo ang sinasabi mo na ang pangontra ang dahilan ng pagkawala ng pinsan mo at ng iba pa dahil sa pagtitig at paghawak dito, bakit hindi ka rin nawala? Bakit hindi nawala ang tatay mo? Diba hinawakan nyo rin at tinitigan ng pangontra? Hindi raw siya nakapagsalita sa sinabi ng lalaki. May punto naman daw ito. Sa isip niya, oo nga. Tinitigan at tinawakan din nila ng tatay niya ang pangontra pero wala namang nangyari sa kanila. Bakit ang pinsan lang niya, si Anton at yung bata ang nawala? O di ba tama ako? Sa susunod kasi, huwag kang basta-basta mambibintang. Ang ibinenta kong pangontra sa inyo ng tatay mo ay ang pinakamabisang pangontra sa lahat. Kaya imposibleng may mangyari sa inyong masama. Malamang yung sinasabi mong kaso ng mga nawawala sa inyong lugar ay nagkataon lang o baka naman wala silang mga pangontrang dala. Kaya nalapitan na sila ng aswang na dahilan ng pagkawala nila. Meron ding mga pangontrang dala yung pinsan ko at si Kuya Anton. Kung aswang nga ang dahilan ng pagkawala nila, ibig sabihin, hindi epektibo yung mga pangontra nila? Posible. Dahil may mga pangontra na mahina ang klase. Baka sa iba nila binili ang mga pangontra nila kaya ganon. Hindi nila rito binili ang mga pangontra nila. Kaya hindi umepekto. Hindi ang mga gawang pangontra ni Tata Damian ang ginamit nila. Hindi na raw iginiit ni Lola sa panday ang hinala niya at lumabas na sa tindahan. Pero habang naglalakad siya palayo, may napansin siyang babae na umiiyak at pumasok yun sa loob ng tindahan. May kung anong bumulong daw sa kanya na sundan ng babae at bumalik sa tindahan. Sa labas, palihim niyang pinakinggan ang pag-uusap ng babaeng umiiyak at ang panday. Narinig niya na nagrereklamo rin ang babae dahil ang nabili raw nitong pangontra ay may dalang kamalasan. 2 miyembro na raw ng pamilya nito ang nawawala mula nang mabili nito ang pangontra sa tindahan na yun. Nagpatuloy ang babae sa mga reklamo nito at sinabing hindi na raw nito alam kung anong nangyayari at natatakot na ito. Muling itinanggi ng panday na may kasalanan ang pangontra. Sa huli, pagkatapos ng ilang minuto ng pag-uusap, lumabas na ang babae at patuloy pa rin ito sa pag-iyak. Ate, bumili ka rin po ba ng pangontra sa tindahan na yun?
Tumango ang babae habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Sinabi niya sa babae na narinig niya ang pag-uusap nito at ng lalaking tindero. Inamin din niya rito na bigla ring nawala ang pinsan niya at iba pa sa lugar nila nang mabili niya ang pangontra sa aswang sa tindahan ring yun. Tumigil sa pag-iyak ang babae at nagpakilala ito sa pangalang Lilian. Ikinuwento ng babae na bumili siya sa tindahang yun ng mga pangontra sa aswang para sa kanilang pamilya. Hindi raw siya taga roon. Galing siya at ang pamilya niya sa Laguna at nagbakasyon lang sila sa lugar na yun, sa Antique. Ang sabi raw ng mga kamag-anak nila roon ay kailangan nilang magdala ng mga pangontra dahil may mga bali-balita na may gumagalang aswang sa lugar na yun. Kaya naman gumagamit ang mga tao ng pangontra para sa proteksyon. Noong una nang binili niya ang mga pangontra, hindi niya nagustuhan ang mga ito dahil sa kakaiba at nakakatakot na disenyo. Pero para sa kaligtasan ng pamilya, hinayaan na lang niya. Ngunit ang akala niyang proteksyon ay kabaligtaran pala. Dahil mula nang gamitin ng tatay at kapatid niya ang mga pangontra, bigla na lang naglaho ang mga ito at hindi na nakita pa. Ikinagulat iyon ni Lola Tinay. Naisip niyang hindi lang pala siya ang nakapansin sa koneksyon ng mga pangontra sa misteryosong pagkawala ng mga tao. Sinabi ni Lola Tinay sa babae kung tinitigan ba ng mga nawawalang miyembro ng pamilya nito ang nabiling pangontra at gusto raw niya itong makita. Maaari mo po bang ipakita sa akin ang itsura ng pangontrang binili mo sa panday na yun? Nang ipakita ng babae kay Lola Tinay ang mga pangontrang binili nito, namilog raw ang mga mata ni Lola dahil parehong-pareho yun sa kwintas na pangontrang nabili ng tatay niya. Ang palawit sa kwintas ay anyong ulo ng kambing. Mas lalong lumakas ang hinala ni Lola Tinay na may kinalaman ang pangontra sa pagkawala ng pinsan niya at ng iba pa. Sa natuklasan niya, sigurado siyang may nalalaman ang gumawa ng mga pangontrang yun, si Tata Damian at ang pamangkin nito na si Paeng. Dahil alam niyang wala namang maniniwala sa kanya, nagdesisyon si Lola na siya na lang mag-isa ang magsisiyasat sa lihim ng pangontra sa aswang na ibinenta sa kanila. Ako mismo ang mag-iimbestiga. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung ano ang nangyayari kay Laura, kay Kuya Anton at sa iba pang nawawala. Kapag napatunayan ko na may kinalaman ng Paeng na yon at yung Tata Damian na gumawa ng lintik na pangontrang yon, mananagot talaga sila. Pinagplanuhan ng mabuti ni Lola Tinay ang kanyang pag-iimbestiga. Araw-araw siyang nagmamanman sa tindahan ng panday. Inaambangan niya roon kung kailan darating ang pinakamay-ari ng tindahan na si Tata Damian. Pero ilang linggo na ang lumipas at hindi pa rin ito bumabalik. Ang palaging naroon ay ang pamangkin nitong si Paeng. Ngunit isang hapon tumakas si Lola sa bahay at pumunta sa bayan para muling magmatsyag sa tindahan ng panday. Nakita niyang nagsasara na ng tindahan si Paeng. Nagpalinga-linga pa ito bago dahan-dahang naglakad. Palihim niya itong sinundan. May kakaiba talaga sa lalaking to. Umanda ka sa akin kapag napatunayan kong may itinatago ka. Nakarating daw si Lola Tinay sa liblib na bahagi ng kakahuyan kung saan nakatira si Paeng. Nakita niya na pumasok ang lalaki sa isang kubo na nasa tabi ng malaking puno ng akasya. Ipinagtaka niya na hindi man lang sinarado ng lalaki ang pinto pagkapasok nito. Nanatili iyong nakabukas. Dahan-dahan siyang lumapit sa kubo at nagtago. Mabuti na lang daw at may maliit na siwang doon na nakikita niya ng kaunti ang loob ng kubo. Sa paglapit niya roon may bigla siyang naamoy na masangsang at parang nabubulok. Bumaligtad ang sikmura niya sa napakabahong amoy na yon na nalanghap niya. Nang sumilip sa loob ng kubo, nakita niya na mukhang yun ang bahay ni Tata Damian dahil puno ito ng mga gamit na pangpanday. Naroon si Paeng, nakaharap sa isang malaking salamin.
Tila kinakausap nito ang sarili, pero ibang lengguwahe ang ginagamit ng lalaki habang nagsasalita. Hindi niya yun maintindihan, hindi Ingles at hindi rin naman Bisaya. Nawiwirduhan siya sa ginagawa ng lalaki, pero hindi niya inasahan ang sumunod na nangyari. May narinig siyang naglalakad na papalapit sa kubo kaya isiniksik pa ni Lola ang sarili sa gilid ng pinagtataguan niya para walang makakita sa kanya. Laking gulat niya nang makita ang isang babaeng tinatayang nasa 18 ang edad. Parang wala ito sa sarili habang naglalakad papasok sa kubo. Teka, parang ganon din si Kuya Anton nang nakita kong naglalakad siya papunta dito sa kakawyan. Wala rin siya sa sarili niya. Nang makapasok na sa loob ng kubo ang babae saka isinara ni Paeng ang pinto. Napansin niyang tuwang-tuwa ang lalaki habang pinagmamasdan ang babae sa harap nito na wala pa rin sa sarili. Ang mga sumunod na eksena ay nakapanghihilakbot. Pasensya na po pero medyo sensitibo at nakakadiri po ang mga natunghayan ni Lola sa kubo ng panday. Nakita ni Lola na naglalaway na si Paeng. Inilabas nito ang dila at dinilaan ang pisngi ng babae na nakatitig lamang sa lalaki na walang kakurap-kurap at wala pa rin sa sarili. Dahan-dahang hinubad ni Paeng ang suot na damit ng babae. Wala itong tinirang saplot kaya tumambad kay Lola ang sariwang katawan nito. Nang mahubaran na ni Paeng ang babae, unti-unti ring nagbago ang anyo nito. Mas lalo pang lumaki ang matipunong katawan nito at tinubuan ng tila malalaking kulugo. Ang mga braso nito ay humaba na parang sa ahas at ang itsura ng lalaki ay nagbago rin ng mukhang mabangis na oso. Napatakip sa kanyang bibig si Lola Tinay nang makita ang pagpapalit anyo ni Paeng na isa palang aswang. Diyos ko! Aswang ang nagbenta sa amin ng pangontra? Mas lalo pang kinilabutan si Lola nang makitang ibinuka ng aswang ang malaking bunganga nito na parabang na-stretch yun at sa isang iglap, isinubo nito ng buong buo ang katawan ng babae. Napapaiyak na si Lola sa mga oras na yon, kitang-kita niya ang paglapang ng aswang sa pagkain nito. Kinain ng aswang ng buhay ang babae. Dinig na dinig din niya ang pagnguya ng aswang sa mga buto ng kinakain nitong tao habang umaagos sa bunganga ang masaganang dugo ng biktima nito. Aalis na sana siya sa lugar na yon nang hindi na sinasadyang maapakan ng mga nakakalat na bakal sa pinagtataguan niyang sulok na gumawa ng ingay. Nakita niyang tumingin sa kanyang direksyon ng aswang kaya dali-dali siyang tumakbo. Pero sadyang malas si Lola dahil nadapa siya kaya mabilis siyang nahabol ng aswang. Nang madapa raw siya, ramdam niya ang pagtama ng tuhod niya sa matigas na lupa. Masakit ngunit hindi siya nagpatinag. Mabilis siyang bumangon at muling tumakbo. Halos hindi na inalintana ang hapdi ng sugat na natamo niya. Ngunit nasa likuran na niya ang aswang at narinig niya ang malalakas na yapak nito sa likuran habang naglalaway at humahagik-hik sa kakaibang halakak. Sa paghabol sa kanya ng aswang, napatingin daw siya sa paligid. Umaasang may makikita siyang mapagtataguan o anumang gamit na maaaring ipambato. Ngunit wala siyang nahanap. Mabilis ang pagkilos ng aswang na hinablot daw siya sa kanyang kanang binti at hinila siya papasok sa kubo. Nang nasa loob na siya ng kubo, muli raw siyang nakalanghap ng nakasusulasok na amoy na malansa at parang nabubulok. Hinanap daw niya ang pinanggagalingan ng mabahong amoy pero hindi niya makita. Ang nakatambad sa harapan niya ay ang nakakatakot na nilalang na noon lang daw niya nakita sa tanambuhay niya. Tuwang-tuwa raw ang aswang na inilapit pa ang mukha nito sa mukha niya kaya kitang-kita niya ang malaoso nitong itsura na naglalaway sa kanya. Sabi ko na nga ba't susundan mo ko? Kayo talagang mga tao. Kaya napapahama kayo. Yun ay dahil sa masyado kayong sisero. Malas mo lang dahil ikaw mismo
ang naghanap sa sarili mong kamatayan! Kaya pala hindi umepekto ang mga pangontrang ibinebenta sa tindahan ninyo. Yun pala, ikaw ang aswang. Ikaw ang may kagagawan kung bakit nawala ang pinsan ko at ang iba pa. Ako nga! Bakit? May magagawa ka ba? Maswerte ka pa nga dahil hindi ka nagka-interes sa ginawa kong pangontra. Kung hindi, mas nauna ka pa sa pinsan mo. Napangangaraw si Lola sa sinabi ng aswang. Anong kinalaman ng hindi niya pagkakaroon ng interes sa pangontra sa nangyaring pagkawala ng pinsan niya? Naguguluhan ka, no? Ganito yan. Makinig kang mabuti. Ang mga pangontra na ginagawa ko at ibinibenta ay ginamitan ko ng hipnotismo. Ano? Hipnotismo? Oo, hipnotismo. Ako ay nagmula sa isang uri ng aswang na marunong gumamit ng hipnotismo. Ang kakayahang ito ang ginagamit ko para makakuha ng pagkain. Ginamit ko ang paggawa ng pangontra para makakuha ng mga biktima para kainin. Isang lihim na nakasanayan ng itaguyod ng aming angkan mula pa sa mga ninuno. Nanlambot daw ang tuhod noon ni Lola Tinay. Hindi sa makapaniwala na may ganong uri ng aswang na nabubuhay. Kung ganun. Tama ang naiisip mo. Yung pinsan mong si Laura, yung bata, at yung Anton, wala na sila. Kinain ko na sila. Kung sino man ang tumitig at magka-interes sa pangontra, sa kanila gagana ang hipnotismo. Mawawala sila sa sarili nila at maglalakad patungo rito kung saan ako nakatira. At kapag nandito na sila, kakainin ko na sila. O diba, yung pagkain ang lumalapit sa akin. Wala na akong kahirap-hirap. At kapag kumain na ako, wala nang nakapipigil sa akin. Kahit sino ay walang nakakaligtas. Ang mga kaluluwa ng naging biktima ko ay nagiging parte ng aking lakas. Maswerte ka. Hindi sa'yo gumana ang hipnotismo ko. Dahil una pa lang, wala kang interes sa pangontra. Ang mga taong walang interes sa pangontra ang siyang makakaligtas sa hipnotismo ko. Napahagulgol na raw noon si Lola. Takot na takot at hindi na alam ang gagawin. Pero nanatili pa rin daw siyang matatag. Tinibayan daw ni Lola ang loob para makatakas sa aswang. Wala ka kasing sama, Paeng! Ikaw ang dahilan sa pagkawala ng pinsan ko! Wala siyang kasalanan! Pero walang awa mo siyang pinatay at kinain! Ang dapat sa'yo ay mawala sa mundo! Ikaw ang dapat mamatay na aswang ka! Akala mo ba ay matutulad ako sa mga biktima mo? Diyan ka nagkakamali. Dahil hindi ako papayag na mamamatay ng hindi man lang lumalaban. Kinuha raw ni Lola sa bulsa ng saya niya ang maliit na kutsilyo. Mabuti na lang daw at dinala niya yon para sa proteksyon niya. Mabilis daw niyang tinarak ang matalim na kutsilyo sa pisngi ng aswang.
Napasigaw ang aswang sa sakit ngunit hindi raw ito nagpatalo. Bigla raw nitong pinigilan ang kamay ni Lola Tinay at itinulak siya palayo sabay na tumawa ng malakas. Akala mo ba ay makakaligtas ka sa akin? Hindi mo ko kayang talunin, babae. Wala kang laban sa aking lakas. Hindi ako natatakot sa iyo, aswang! Lalabanan kita hanggang sa abot ng makakaya ko! Ipaghihiganti ko si Laura, si Kuya Anton, at ang iba pang naging biktima mong hayop ka! Binangga raw ni Lola Tinay ang katawan ng aswang at mabilis na tumakbo palabas sa kubo kahit na ramdam raw niya ang sakit ng mga sugat sa kanyang katawan. Ngunit ang aswang, nagmamadaling hinabol siya at mabilis itong nakaganti sa kanya. Sa isang iglap na hawakan daw ng aswang ang braso ni Lola at iniangat siya mula sa lupa. Hindi mo ako matatakasan! Wala kang magagawa! Walang sino man ang makakaligtas sa akin! Hindi! Hindi mo ako basta-basta matatalo! Hindi mo ako basta-basta mapapatay! Tinadyakan daw ni Lola ang maselang parte ng aswang kaya napangiwi ito at nabitawan siya kaya nakakuha raw siya ng pagkakataon para muli itong atakihin. Inundayan daw ulit ni Lola Tinay ng saksak ng aswang na si Paeng ngunit ang puwersa ng aswang ay masyadong malakas. Binuhat daw siya nito at ibinalibag sa sahig at nabitawan niya ang hawak na kutsilyo. Napasigaw si Lola dahil napasama ang pagtama ng likod niya. Sinubukan niyang bumangon pero ginambahan siya ng aswang at kinagat siya sa braso. Ang sarap ng dugo mo! Ang bango-bango. Mas masarap ang dugo mo kesa sa pinsan mo. Sa mga sandaling yon parang wala na raw sa tamang pag-iisip si Lola Tinay. Hindi na raw niya alam kung paano pa siya makakaligtas sa sitwasyong yon. Ang tapang na meron siya ay bigla raw na walang lahat at napalitan ng matinding takot. Takot na nagsimulang maghari sa kanya. Panginoon, tulungan mo po ako. Huwag mo po ako mahayang mapatay ng aswang na to. Walang magagawa ang Panginoon mo! Wala nang magliligtas pa sa'yo! Pero nang marinig daw niya ang sinabi ng aswang at bigla raw siyang nabuhayan, naisip daw ni Lola na hindi sa maaaring magapi ng halimaw na yon. Inipon daw niya ang mga natitira ng lakas at pinulot ang kutsilyo na nasa sahig at mabilis niyang itinarak yun sa tagiliran ng aswang. Muling napasigaw ang aswang at dahil sa ginawa ni Lola mas lalo itong nagalit. Gamit ang matutulis nitong mga kuko, kinalmot siya nito sa likod. Namilipit si Lola sa sakit ng kumayod sa kanyang likod ang matatalim na mga kuko ng halimaw. Pakiramdam daw niya ay nag-iwan yon ng maiinit at malalim na sugat sa balat niya, kaya muli siyang bumagsak sa sahig. Gamit ang mahahabang braso ng aswang, hinila siya nito sa mga paa palapit rito at doon na muli nagtama ang kanilang mga mukha. Takot na takot daw noon si Lola nang ibuka ng aswang ang malaki nitong bunganga habang dahan-dahan niyang naramdaman ang malamig at mabahong hininga nito sa kanyang mukha. Muntik na nga raw siyang himatayin sa baho ng hininga ng aswang, parang nga raw walang katapusan ang pag-unat ng bunganga nito. Wala raw kasing laki yun na mas lalo pa raw lumaki para lamunin siya ng buo. Habang palapit daw ng palapit ang matatalas ng ngipin ng aswang, naghanap daw si Lola ng kahit anong makakapitan. Natamaan ng kamay niya ang isang matibay na piraso ng kahoy na nakatenga sa gilid ng sahig. Sa isang iglap, dinampot daw niya yun at buong lakas na hinampas sa ulo ang aswang. Napaurong ito at naibagsak si Lola sa sahig. Ngunit sadyang malakas ang aswang at hindi nito ininda ang sakit mula sa paghampas sa ulo nito. Gamit ulit ang mahabang braso na abot daw ng aswang ang buhok ni Lola at hinila yun, kaya napasubsob siya sa sahig. Buong lakas din daw na dinaganan ng aswang si Lola.
Huwag ka nang lumaban. Wala ka ring magagawa sa akin. Mas malakas ako kesa sa'yo. Ngayon, dahil pinahirapan mo ko, hindi ko gagawing madali ang kamatayan mo. Hindi kita kakainin ng buo. Pipira-pirasuhin ko muna ang katawan mo bago ko lamunin! Gusto na raw mawalan ng pag-asa noon ni Lola Tinay nang biglang may kung anong bagay na tumusok sa likod ng aswang. Sino mga lang gumawa nito sa akin? Nakita raw ni Lola na ang tumusok sa likod ng aswang ay isang sibat na yari sa kawayan. At anong akala mo? Papayag akong kainin mo ang anak ko! Mamamatay ka muna ang aswang ka! Tay! Tay! Tulungan mo ako! Tay! Nakita raw ni Lola Tinay na dumating ang tatay niya na si Lolo Isagani. Kasama nito ang tiyo Maldo niya at ang iba pang kalalakihan mula sa kanilang lugar. May mga dalang sibat na kawayan at ang iba ay may hawak na mga sulo. Napagtanto raw ni Lola na ang ibang kasama ng tatay at tiyo niya ay ang mga nagro-ronda sa lugar nila para puksain ang aswang. Magbabayad kayo! Lahat kayo ay mamamatay! Nagwala raw ang aswang at sinugod ang tatay ni Lola. Dinambahan daw nito ang tatay niya at kinagat sa balikat kung saan agad dumaloy ang dugo mula sa malalalim na sugat na iniwan ng mga matatalas na ngipin nito. Sa kabila ng sakit, buong lakas raw itong nagpumiglas at pilit na nilabanan ng aswang. Kinuha raw ni Lolo Isagani ang matalas nitong tabak na nakasukbit sa bewang at buong tapang na itinarak yun sa tagiliran ng aswang. Napasigaw ito at humulagpos mula sa pagkakakagat sa balikat ng tatay ni Lola at napasalampak sa sahig. Tingnan natin kung mabuhay ka bang aswang ka! Ito ang sayo! Habang nahihirapan sa paggapang aswang sa sahig, dinambahan daw ito ni Lolo Isagani at sinakal sa liig nito ang kwintas na bawang. Nang sumayad ang bawang sa balat ng aswang ay agad itong nasunog. Sa nangyari, isang nakakakilabot na pagsigaw ang malingaw-ngaw sa loob ng kubo. Kahit namimilipit na sa sakit ay nagpumiglas pa rin ang aswang. Pilit daw na inaalis ang mga kamay ni Lolo Isagani. Pero lalo lang nitong hinigpitan ang pagsakal sa aswang. Halos mabilaukan na ang aswang habang dumikit ng dumikit ang bawang sa balat ito hanggang sa unti-unting natunaw ang balat nito sa tindi ng sakit na dala ng bawang. Sa huling pagkawag ng aswang, napasigaw ulit ito ng malakas at bigla na lang huminto. Nagkikisay ito at bumagsak ng walang buhay sa harap ni Lolo Isagani. Hindi pa raw nakontento ang tatay ni Lola. Muli raw nitong kinuha ang tabak at pinugutan ng ulo ang aswang. Kitang-kita raw ni Lola kung paanong gumulong sa paanan niya ang ulo ng halimaw. Pagkatapos ay nilapitan daw siya ni Lolo Isagani at niyakap ng mahigpit. Wala na ang aswang, anak. Wala na ang salot sa lugar natin. Mabuti na lang at isa sa mga kapitbahay natin na nakakita sa iyo na pumunta rito sa kakahuyan. Kinutuban daw siya ng masama. Kaya nagsumbong siya sa amin ng tiyo Maldo mo. Kaya pinuntahan ka namin dito. Mabuti na lang po, Itay, at dumating kayo. Ang aswang na yan, siya po si Paeng. Yung pamangkin na sinasabi yung si Tata Damian. Ibig pong sabihin, may lahi siyang aswang. Siya po ang may kagagawa ng pagkawala ni Laura, ni Kuya Anton, ni Pablo, at ng iba pa niyang biktima. Ginamitan po niya ng hipnotismo ang mga ginawa niyang pangontra para kontrolin ang mga biktima niya para gawing pagkain.
Nang ikwento raw ni Lola sa tatay niya at sa mga kasama nito ang lahat ng nalaman niya tungkol sa aswang, galit na galit daw ang mga ito, lalo na si Tio Maldo. Si Laura, ang pinakamamahal nitong anak, ay isa sa mga naging biktima ng kasamaan ni Paeng. Kahit daw napatay na ang aswang, hindi na maibabalik ang buhay ng nag-iisa nitong anak. Habang tumatangis daw si Tio Maldo, hindi rin nakaligtas sa pang-amoy ng tatay ni Lola at ng mga kasama nito, ang masangsang na amoy na nagmumula sa loob ng kubo. Hinanap daw ng tatay ni Lola kung saan nagmumula ang mabahong amoy. Nang pumunta ito sa likod ng kubo, may nakita itong balon. Tinawag daw ng tatay ni Lola ang mga kasama at pati siya ay lumapit din sa kinaroroonan ng balon. Gamit ang dala nilang sulu, inilawan nila ang loob noon at doon nila nakita ang isa pang nakapanghihilakbot na katotohanan. Nakita nila sa loob ng balon na walang tubig ang isang naaagnas na bangkay. Madali raw nakilala ng tatay ni Lola ang may-ari ng bangkay na nakita nila. Yun ay walang iba kundi si Tata Damian, ang panday at may-ari ng tindahan ng mga pangontra. Dahil sa suot nitong damit na nakilala agad ni Lolo Isagani dahil ito raw ang nagregalo noon sa matanda. Ang hinala ng tatay ni Lola, pinatay ng aswang na si Paeng si Tata Damian para ito ang magbenta sa tindahan ng mga ginagawa nitong pangontra na may hipnotismo. Pati ang kubo ni Tata Damian ay tinirhan din ng aswang. Nagpakilala ito bilang pamangkin ng matanda para nga naman hindi ito agad mabisto. Ang hinala naman ng tatay ni Lola kung bakit hindi kinain ng aswang si Tata Damian ay dahil may lason daw ang dugo ng matanda. Sinadya raw ni Tata Damian na lagyan ng lason ang dugo nito para hindi mabiktima at makain ng aswang. Pero ang nakakalungkot, sa kabila ng lahat ng pag-iingat, sa kamatayan pa rin humantong ang matanda. Binigyan ng maayos na libing ng tatay ni Lola si Tata Damian. Doon din daw ito inilibing sa likod ng kubo nito. Binalikan din ni Lolo Isagani ang bangkay ng aswang upang sunugin, ngunit naglaho na raw ito at naging abo. Ibinalita rin nila ang totoong nangyari kay Tia Magda, Tia Esther at kay Aling Teresa, maging sa babaeng nakilala ni Lola na si Lilian. Sinabi rin niya ang nangyari sa nawalang miyembro ng pamilya nito. Masakit man ang katotohanan, natanggap na rin ng mga ito ang sinapit ng mga nawalang mahal sa buhay. Ang ginawa raw ni Lola, sinira niya ang kwintas na pangontra. Ganon din daw ang ginawa ni Lolo Isagani sa tindahan ni Tata Damian. Sinunog din daw ito upang masira na rin ang iba pang pangontra na ginawa ng aswang na si Paeng. Baka raw kasi may makakuha pa nito at gamitin ang mga yon. Ilang taon din daw ang lumipas bago tuluyang natanggap ni Lola Tinay ang pagkawala ng pinakamamahal niyang pinsan na si Laura. Kaya nga sa tuwing ikinikwento niya sa amin ang karanasan niyang yon sa Antique, sumasama pa rin ang loob niya. Kung hindi raw nila binili noon ng tatay niya ang malas na pangontrang yon, buhay pa sana ang pinsan niya at walang ibang taong nadamay.